i-review after. Okay? Going live in 1, 2, 3. Bakit na lang din po ng link, sir? Yes, ma'am. In YouTube. Okay. Sige, Ma'am Ali. Ma'am Ivy, we're live. Okay, again, good morning po sa lahat. Good morning, Manse. And good morning, fellow teachers. So, today po, tayo po ay nasa day 2 ng ating SLAC. Inknoe, Classpoint, Enhancing Online Distance Learning. Okay, so, Manse, any reminders, sorry po, before we introduce our handsome speaker for today? Wala na Sir po, Rico, yung sa yung sa mga output, by rater na lang ba yun? Mag-provide ba kami ng Google Form? Eh, kung nga pala kasi ang binagay ko lang kasi sa Google Drive na ang ilalagay na lang doon. By rater Mas ba yun? maganda, mas maganda ang by rater na lang para mas kita ka Para agad. doon, Opo. para ma-compile agad. Ang kalatan kasi binagay ko kanina. Tapos yung sa attendance, kailangan ay po, complete na po ba, ito sa team natin? Sino pa po ang wala? Sa mga group ko po pala baka may mga hindi pa nakapag-attendance po. Nasa lang yan, nasa group chat lang po. Dito din, kailangan complete tayo kapag sa mga session. Attendance muna tayo ulit sa group, Ma'am Christine. Hindi na po ba si Ma'am Christine? Wala pa si Ma'am Christine. Ma'am Hazel. Present na po. Ma'am Joy. Present po. Ma'am Michelle. Present po. Ma'am, yung Amy, Ma'am Sally. Ma'am Che, present po. Ma'am Judy. Ma'am Judy. Wala pa si Ma'am Judy. Present. Ma'am Deblon. Present ako nga. Ma'am Deblon. Wala pa si Ma'am Deblon. Si Ma'am Deblon na lang ang wala. Si Ma'am Christine. So, thank you po. Sir Rico. Sa akin mga complete po. Pwede na po tayo mag-start, sir. Pasend na lang po yung YouTube link. Sent na po, ma'am, sa'yo, ma'am. Thank you po. Okay. Sir Rico. Okay, so to inspire us, to motivate us, let us welcome our facilitator for today. So, kilala naman po natin siya, very active. Kilala siya as TikTok Okay, so let us welcome Sir Louie, a grade 6 teacher, for us to discuss about the Classpoint application. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Ayan, share ko lang yung aking screen. Thank you so much once again, Ma'am Ivy, for that very wonderful and accommodating introduction. Alright, so good morning once more, everyone, especially to our master teachers, Ma'am Che and Sir Rico. Fellow teachers, have a blessed morning to all of us. So, happy Chinese New Year, Kung Hei Wat Sai. I hope we are all in good condition and in good shape, kicking and kahit sa likod ng mga pagsubok na pinagdaanan at pagdadaanan pa natin. Sabi nga ni Ma'am Bell kanina, smile, just smile. Smile makes everything worthwhile. Kaya smile lang tayo and everything. Okay? So I hope this morning ay makapag-impart naman po ako and review everything I can na ma-impart ko yung aking knowledge in Inknoe Classpoint.
So this morning will give us another brand new smile for the new or enhanced learning in our topic, the Inknoe class point on how to enhance our online distance teaching. Of course, credited to Sir Louie Zarate, our one of the certified class point training, and yours truly, your class point certified educator. Alright, so mamaya po, nakikita na natin yung ating class code sa upper right ng ating slide. So, you may join. Tuturuan ko pa po yung mamaya kung paano po mag-join. Okay, so let's start. Let us first set our objectives for this session. First, we're going to name some of the challenges in online teaching. Second, main practices to improve online teaching. Be familiar on how to access, download, and use Classpoint, and participate in different interactive pieces of Classpoint. Of course, hindi mawawala ang challenges on our online environment or online learning. So nowadays, since pandemic, no, ang dami nating hinarap na challenges when it comes to online distance teaching. At ano-ano nga ba yung mga challenges na ito na ating naranasan? Well, among them are as follows. First, learning from home can be lonely. Naranasan natin yan, di ba? Yung strong sense of isolation, yung parang mag-isa ka sa bahay, that slowly erodes students' desire to learn. Kung naranasan natin yan, what more pa kaya sa ating mga estudyante, sa ating mga bata, na bigla ang nagkaroon ng shift, no, or pagbabago when it comes to teaching mode or teaching delivery. Then, second, there are so many applications to choose from. Yes, sa pagnanais natin doon na ma-improve yung ating teaching quality, nag-research tayo, we are watching some videos on YouTube on how to enhance our online distance learning. And we ended up sometimes using all of them kasi we wanted to enhance our online teaching, or worse, we ended up using none of them. Kasi hindi na natin alam kung anong gagamitin natin or what's really best tool to use in online distance teaching. Another challenge, some educational applications are not user-friendly. Totoo yan, di ba? Naranasan natin yan. We choose among those application tools, online teaching tools, LMS, but some of them are not user-friendly, especially to the part of learners. We take some time orienting them how to use these apps or these tools, and some of them are not user-friendly. Hindi siya madaling gamitin. Another challenge, it is time-consuming. Most especially if you're presenting PowerPoint in Google Meet. So as experienced, using Kahoot, using quizzes, but all of them are useful. So hindi naman natin tinatabi yung totoo, in the fact that they are all useful. They are interactive, engaging, and useful. But sometimes, gaya nga ng sabi dito, it's time-consuming. Now, another challenge is the compatibility issues. May mga online tools, teaching online tools that are not compatible to the devices of the teachers and the devices on part of the learners. Kasi iba-iba ang device na gamit ng learners and teachers. Then if we select some of those teaching tools, they are not compatible with the gadgets that we are using or the learners are using. Another challenge, some applications consume a lot of data na nagre-resulta na
nag-hang, hindi maka-attend si learner, or even si teacher, di ba, nawawala minsan sa Zoom meeting or during online class. So, lahat or may mga applications na nakaka-consume ng maraming data. At hindi po yan favorable on part of our learners na yung ilan po ay nag-load lang, no? Para maka-attend lang ng online classes. Another challenge. Okay, so wala na po. Those are some of the challenges na kinaharap natin on our online teaching media or our online environment. And the question is, how can we really improve our online teaching? Amongst the challenges, of course, kailangan natin magharap, no? Those challenges are considered problems. Kailangan natin solusyonan. Kailangan natin hanapan ng solusyon. Okay, now how to improve? How can we really improve our online teaching? Yan ang gustong-gusto natin. So, we will be defining the acronym of online teaching or online on how these are the ways on how we can improve our online teaching. First, letter O. Online tool fits all. Okay. So, maganda gumagamit ka ng isang teaching tool na kaya sa lahat. For teachers, it is user-friendly, and for the learners. For devices, it is easy to use. A good online teaching does not necessarily mean using lots of online tools or software and applications. Second, for letter N, navigable. So, anong gamit ng technology kung hindi natin siya magagamit? Gaya ng sabi natin kanina na, it must be user-friendly. If we cannot use this technology, hindi natin siya, kumbaga hindi natin siya may utilize in online teaching. So, it should be navigable. Letter L, it must be learner-centered. Diba yun ang ating advocacy. Or teaching learning process must be learner-centered. Remember the quote, tell me and I forget. Teach me and I remember. But involve me and I learn. So, we will be involving. That's our focus, diba? That is involve our learners in our discussion. Kasi, yun ang ating focus, yun ang ating target, yun ang ating gusto, yung matuto talaga yung ating mga bata. Kung natatandaan nyo, may nabanggit kahapon si Pambel about the UBD or Understanding by Design. So yung design na yun, it is learner-centered. So let's focus on how we can make our learners the focus of learning teaching process. Another, for letter I, instant and interactive. Diba? Yun ang gusto natin. Maging interactive yung ating lesson. The feedbacks, remember, feedbacks are important as interaction. Kung walang feedback ang learner, that means to say, hindi sila nakakapag-interact. Hindi sila na-engage sa teaching learning process. So it should be interactive. It should be instant. Okay. Another one for letter N. Natural learning content. This one, kailangan focus tayo sa content. Hindi tayo lalabas sa ating subject matter, sa ating topic. Remember that nothing can replace a teacher, and the use of technology is not an indicator of effective teaching. Kung si teacher ay bihasa at gumagamit ng mga teaching tools ito, that is an advantage. But remember, tools lang sila. Nasa kay teacher pa rin ang pagdadala kung paano nila gagamitin effectively itong mga tools na ito. These tools are very useful. That is true. That is the use of technology. But remember, si teacher ang kumbaga, that is, we are on top of these teaching tools that technology offers us nowadays.
Kung hindi pa papatakbo ito ni teacher ng tama, kasi si teacher, di ba, sinasabi natin dati pa, we are the top most instructional material. Kung second yung mga technologies, the application softwares, teaching tools are just secondary. That is just to make our teaching delivery engaging and interactive. Pero si teacher pa rin ang mamaliobra doon. Diba? So it should be natural learning content. Of course, letter E. Last one. Engaging and enjoyable. Nung face-to-face, naalala natin during our classroom observation, lahat na ng paraan ginagawa natin para maging engaging and enjoyable yung ating lesson. Same as true on online distance teaching. Kailangan meron pa rin engagement, of course, with the teacher and the learner. And of course, kasi nasa mga bahay-bahay lang tayo, sila, it should be enjoyable. Having fun to learning creates the best educational experience. Sabi nga natin kanina, involve me and I learn. So, most of our learners, distant learners, gusto nila yung engaging, na isasali sila. Gusto nila yung enjoyable, naging happy sila habang sila ay nag-aaral, kahit man lang sa harap ng isang monitor at isang gadget. Okay, next one. Okay, now, above all these, amongst the challenges, and above all those, yung mga sinabi natin kanina, we can do better with Classpoint. Ladies and gentlemen, the meat of my session today is all about Classpoint, the Inknoe Classpoint, and how to enhance our online distance teaching. Okay, so ano nga ba si Classpoint? So, na-introduce na ito ng ilan sa atin, and some of us are using this. Classpoint enables every teacher to design, okay, run live classroom quizzes directly from Microsoft PowerPoint. Hindi mo na kinakailangan tumalon sa kabilang browser. For example, you may want to engage your learners in a interactive quiz, so you are planning to use Kahoot for quizzes or some other interactive online tools, Mentimeter, and whatsoever. Sometimes we ended up, naghahang tayo minsan. Naghahang yung ating gadgets kasi kailangan mong lumipat, may Zoom ka na naka-open. May PowerPoint ka na naka-open. Open pa din yung Kahoot mo. Open yung quizzes mo. Open yung Mentimeter. So, imagine, ilang data ang nakukonsumo during your just single class or online class session. So sometimes, gaya ng sabi natin kanina, kasi hindi compatible yung ating gadgets na gamit at yung mga online tools na ginagamit natin just to engage our learners, naghahang tayo. At doon, minsan or madalas, nakaka-consume tayo ng napakaraming oras. Alright, now, let us utilize this tool. Educators from 100 plus all over the world countries are using Classpoint to engage students in physical or virtual classroom. Hindi na po bago si Classpoint sa field of education. Sa iba't ibang panig po ng mundo ay ginagamit na po si Classpoint. Although there are some improvements that they suggest na sabihin sa kanila kung ano yung mas i-improve pa ng application na to. This is an embedded app sa Microsoft PowerPoint. Kaya hindi na natin kinakailangan tumalon pa sa kabilang browser. Okay, so they are welcoming some suggestions on how to improve their tool. Now, how does Classpoint help? Paano nakakatulong si Classpoint?
On my own experience, Classpoint is very helpful. It can engage our learners with interactive features directly from Microsoft PowerPoint. No need to jump from another browser to another just to engage our pupils in teaching learning process or just to make our online class enjoyable within Microsoft PowerPoint. With the help of Classpoint, magagawa na natin ang interactive, engaging, and enjoyable teaching learning process. Okay. And ang advantage pa dito, students don't need to download anything. Okay, on part of our pupils, since hindi naman sila magtuturo, no, magpa-participate lang sila, wala silang ida-download dito. Okay, all they have to do is to type in their browser yung classpoint.app just to participate in online discussion, just to engage them, okay, in your online class. Mamaya at tuturuan ko kayo on how to participate this class. Okay, first thing, Classpoint can turn slides into quizzes. Hindi mo na kailangan, sabi natin kanina, pumunta sa quizzes, pumunta sa Kahoot, Mentimeter, and other teaching tools outside Microsoft na para maging engaging or to turn your slides. Actually, some of those tools do not turn slides into quizzes. So, ito lang si Classpoint that will turn your slides, ikaw ang gagawa, ikaw ang magmamanipulate ng inyong magiging interactive quizzes, of course, with the help of Classpoint. Now, with just a click of a button, you can turn normal PowerPoint presentation slides into interactive quizzes. Now, during slideshow, when you run the quiz questions, all the students will be able to respond with their devices. Student responses are collected. Okay, so pwede mo i-save yan. You can save it within your PowerPoint presentation. Yung PowerPoint ay automatic gagawa ng panibagong slide kung gusto mong i-save yung na-collect mo na mga responses ng inyong mga pupils in real time. Okay. Ito yung gagawin. First step 1. Ano muna tayo ha? Discussion muna tayo, then after hands-on. Okay. First step. Tapos baka magsabi yung iba na mahirap siguro gawin yan. Mahirap siguro i-integrate si Classpoint sa PowerPoint. It's as easy as these steps. First, you're going to design your PowerPoint slide. Now, you want to integrate it with Canva. Gusto mo magkaroon ng isang magandang slide presentation. Use Canva. Utilize your knowledge in Canva. Make your PowerPoint presentation there, download it, and integrate it with Classpoint. Second, add interactive question button. With the help of Classpoint, we have five interactive question buttons. We have multiple choice, we have the word cloud, we have the short answer, we have slide drawing, and the image upload. So later on, we will be discussing that. Okay, second, various types of questions. Sabi natin kanina, these are interactive pieces that Classpoint offers us. The multiple choice, the word cloud, the short answer, slide drawing, and image upload. So mamaya, pag-uusapan natin ang bawat isa sa kanila. Third, you can see the score and rank your students, lalo na kung gagamitin mo ang multiple choice in a leaderboard. But sad to say, kung naka-basic account lang kayo, hindi kayo makakagamit nito. Okay, hindi natin ma-activate yung ating leaderboard. But still, you can use
multiple choice, and other interactive pieces. But since mamaya, may good news tayo, no? Mamimigay tayo ng 1 month pro account, free pro account. So, ma-enjoy nyo yung tinatawag nating leaderboard. And you can do this. You can rank, you can see the scores of your students after the multiple choice as one of the interactive tool in Classpoint. Okay, at yung sinasabi natin, meron to si Kahoot, right? Meron din dito si quizzes, di ba? And Classpoint has also has this tool, has this interactive tool. After your multiple choice, ayan, pindutin mo lang sa leaderboard at ito ang lalabas. Makikita mo sino yung rank 1, 2, 3, at kinukuha lang dito yung first 6. Pero pwede mo rin tingnan yung ibang results ng ibang mong participants or ibang mong tutors. Again, this is happening only inside PowerPoint. Hindi mo na kailangan lumabas ng kabilang browser. Okay. Ayan. So, this table shows the rankings, the scores, kung saan nagkamali yung bata mo. Okay. Kung ilang percent ang nakorek niya, ilan yung score niya, ang kanyang participation rate, kung mali ba siya sa question number 1, 2, 3, 4, 5, so on and so forth. And this one, you can export that as CSV, separated value, or in Microsoft Excel or in Excel format. Okay, so later on, you can do that. Kung gusto mo i-save, pwede mo i-save yan. At mag-generate si PowerPoint ng panibagong slide. Masisave doon yung kanilang results. Okay, fourth, you can annotate. You can use Whiteboard in Classpoint. With the rich pen tools, meron tayong different pen tools katulad nito, nasa baba. Okay. We have these different pens. You can set any color you want. You can draw your slides easily as teacher, no? You can explain ideas with the use of these tools. You can add unlimited whiteboard slides when you need it. When you quit slideshow, digital ink and whiteboards can be automatically saved. Ang ganda, di ba? The whiteboards, you can personalize. You can even personalize whiteboard. For example, nagtuturo ka ng music. Gusto mong mag-discuss about the plotting of major C major. Pwede kang gumamit, mag-download ka ng whiteboard ng musical scale. Diba? And then you can annotate using these tools. And that way, maipapakita mo sa mga bata mo on how to plot C major or F major, for example. You are a mathematics teacher, you're teaching math, okay, pwede kang gumamit ng graphing board. You are a science teacher, meron kang picture dyan ng cell, you can do that. You can replace your slide with a whiteboard na personalized. You can download it from Canva, Google. Okay, so yun ang advantage kay Classpoint. Okay, you can also do this. You can annotate. For example, nagtuturo ka ng English. Find mistakes. Ayan, you can annotate using our annotation pen tools. Okay, meron ka naman dito, what do you call this? Fill in the blanks. Okay, so you can do that. You can annotate with the help of our annotation pen tools. Mamaya, we will be discussing that. Of course, kaya na sabi natin kanina, the whiteboard experience. You can do blackboards, other type of boards you want na connected, of course, sa topic mo. Okay, and fifth, save and review. You can save all your annotations. Okay, just do that, click save, and automatically all your annotations will be saved directly from your PowerPoint. Okay, if you're doing this, you're teaching mathematics, the X and Y axis, and tawag dito parabola and whatsoever. Okay, you can do that. Ang tawag naman dito ay slide drawing. Okay, and these are some of the responses of the
pupils, makikita mo yung mga responses nila, yung mga answers nila. And you can save that also in your PowerPoint, directly in your PowerPoint. Wala yan yung ginawa mo, yung PowerPoint mo, but as you go along with your lesson, when you wanted to save the annotations or the answers of your pupils, you can view that later. Okay, you can save that automatically. The online teaching, 6 online teaching. Okay, so makikita niyo ang logos ng mga apps na ito. These are some of the teaching tools we use. Classpoint works seamlessly, napaka-easy, with any video conferencing platform. Microsoft Teams, nag-work po si Classpoint. Google Meet, nag-work din si Classpoint. For Zoom, itong gamit natin, it's really working. It adds interactive to your online presentations and makes sure students are engaged virtually. Ang downside lang ito, hindi pa siya available in Mac. Okay. So, available lang yung Classpoint natin sa ating Microsoft. Okay. You can easily download Classpoint software from Classpoint.io. So, kung hindi pa kayo nakaka-download ng ating Classpoint, wala pa ito sa ating PowerPoint, sa ating Microsoft PowerPoint, you just type in your browser classpoint.io and it's free to download. Of course, basic muna ang mada-download natin, and then we wanted to sign up with Pro account with the use of their codes. So, mamaya, mamimigay tayo ng free Pro account code. Okay. How do we install Classpoint? Step 1. Nagawa na natin ito kahapon, di ba? Kindly raise your hand na lang kung meron pa sa inyo hindi pa nakakapag-install ng Classpoint. At as si Ma'am Janet, pupunta tayo sa ating browser. Okay, skip natin to and we'll do the first-hand experience in downloading Classpoint. Wait lang. Okay. So, nandito na tayo sa screen ng ating desktop. Just type classpoint.io. So, mapupunta tayo dito. May makikita po kayo dito. Features, pricing, resources about if you want to know about Classpoint, pwede kayo mag-explore dito. At syempre, ang focus natin is to download Classpoint app. Okay, so may click download now or free download. So this time, Ma'am Janet, ayan. So, ida-download natin siya. Pero hindi ko siya install kasi may naka-install na sa akin. Okay, for the sake of demonstration lang po, once you click any of those buttons, yung free download or download here, you will go to this dialog box and you will type in your name. Sa akin, nakasave na po yung pangalan ko. So, i-click ko na lang. Kung hindi pa nakasave ang name mo, just type your name and your email ad. You can use your personal email or your DepEd email. This time, personal email ang ilalagay ko. Your organization, you can type in Department of Education or the name of our school and you just click download now. Okay, so download ko muna. Sana hindi mawala ang aking ang aking Classpoint sa ating Microsoft PowerPoint, pero meron naman tayong video clip on how to retrieve your Classpoint app in case po nawala ito sa ating Microsoft PowerPoint. So makikita nyo dito sa baba, Ma'am Janet, na download na natin yung setup or installer ng ating Classpoint. You just click this one. Okay. Nasusundan po ba, Ma'am Janet, or yung mga iba na hindi pa nakakapag install or download? Okay, so once we click the installer,
Mabilis po ba ako, Ma'am Janet? Okay Pero lang. sa gitna po may pipicturean ako ha, kasi meron na dito sa Chelsea, ayun, 21 days free trial eh. So, hindi ba to? Pipicturean ko po ha, kung ito yon, saglit lang po. Okay, sige ma'am. Pakita na lang po ng screen mo. Pero yung iba naka-download na, no? Nakadownload ko yun ha, kasi parang iba yun ang ano ko eh. Saglit lang. Oo. Pwede naman mag-Janet, babalikan natin, no? Ang, yes po. So, once na-download na natin yung installer ng Classpoint, excuse me. Okay, so, click lang po yung ating na-download na installer and then mag-pop up yung ating dialog box na ito. Do you want this file to run? Of course, just click run. In my case, hindi ko na po siya i-click, pero for the sake of demonstration, ayan, i-run na lang natin. Baka maka-apekto po sa aking Microsoft PowerPoint. Baka mawala yung aking So, Classpoint nasa sa ano po aking natin, MS. GC po natin, XGP po, nasa GC po natin sinend po. Pakisinan Okay, sige, i-check ko po. Start your 21. Hindi po dyan, Ma'am Janet. Dapat wala ito. Hindi po dyan, Ma'am Janet. Okay, so, i-check po yung iyong browser kung tama ang na-type mo, classpoint.io. Oo, dapat ito yung interface na makikita mo. Ayan. Thank you for choosing Classpoint. Kung hindi ka pa nakapag-download. Okay. Dito naman, ito yung bubungad sa'yo once you click classpoint.io. Dapat ito yung screen mo. Makikita mo si free download, yung red button, and makikita mo si download now, yung blue button. And then, itong video clip sa baba. Okay, so So, parang... wala po yan eh. Okay, so ma'am, medyo kasi case sensitive yung ating search bar sa Google. Paki-check po ng characters na tinype mo. Classpoint.io. Isasend ko rin. Meron din po ito. Opo, ito na po. Classpoint.io po. Tapos ano po, enter po. Yes po, enter. Dapat ito yung makikita mo. Wala pong ganyan. Wala pong ganyan. Saglit. Opo, wala po. Naka-loading pa. Or pwede mo ma'am i-click yung ating link na... Meron po dito yung interactive classroom kit in PowerPoint Classpoint. Ito po yung ano. Yan. Tama po. Yan na po yung nasa ating screen. And then, may makikita kang free download, ma'am. Tama? Opo. O di kaya download now. So, kahit saan man sa kanila ay pwede mo i-click yan. Saglit lang po. Sige po. Alright. So, habang Ayun po yung free download interactive. Ito na po, sir. Yes, ma'am. Interactive classroom kit in PowerPoint. Ito free download eh. Ano po po ito? Yes po. I-click lang po. Yung free download o di kaya download now. Alright. O tapos meron po dito download Classpoint for free. Yes, ma'am. Mail, tapos email. Yes po. Ito yan. Yes po. So, kailangan, okay, click ulit natin ito. Free download. Ayan po, ma'am. Dapat merong ganito. Yan. Just type your name. Opo, yun. Yes po. Saglit lang po. Yes, sir, kamay. Your name, your email. Pwede ma'am personal. Pwede DepEd. Hindi ko na po ba't ayaw to? Ayaw mag-move, sir, sa email eh. Sige ma'am. Baka naghahang lang po yung iyong device. Opo, hanggang name lang po siya. Tapos yung email, hindi na po siya nag-move. Hindi ko po siya maano. Okay, sige ma'am. Maitira ng... Sige ma'am, try niyo po ulit ha ma'am. Baka naghahang lang po yung iyong device. So, dapat malipat po kayo sa... Yes po. Okay. So, let us continue no. Yung iba naka-download naman po. Type na lang Ano ko na lang po. Salamat po. Opo. Babalikan po namin kayo ma'am ha. Okay.
So, yung iba naka-download na po ng ating Classpoint at nandoon na, di ba, sa inyong tawag nito, sa inyong Microsoft PowerPoint. So, kahapon pinakita nyo sa akin yung interface na ganito. Once na successfully installed na po sa ating device and nandoon na rin siya sa ating Microsoft PowerPoint, ito po yung makikita natin na Welcome to Classpoint. And then makikita nyo, since si Classpoint po ay embedded ribbon or embedded app, ay naka-embed po siya at naging additional ribbon po sa ating i-ano natin, ha? Ayan. Okay. So, naging additional ribbon po siya. Nandun po siya sa upper part ng ating Microsoft PowerPoint sa katabi po ng help. Ayan. So, nandoon si Inknoe Classpoint. Just click that one. Okay. Next. Ito na po yung mga interactive pieces ni Classpoint. First, the word cloud. Okay, so ano ang gamit ni word cloud? Okay, for example, before that, I want you to be part of my class. Kindly go to your browser, just type in, ito po yung itatype nyo, classpoint.app. Right. Pakitype po ang classpoint.app at yan po ang lalabas. Okay. So, mga teachers, ito po yung interface na makikita ng mga bata natin. Ito din yung makikita nila sa kanilang device na ginagamit, may it be Android phone or laptop. Okay, so pagtabihin natin dito, ha. Now, makikita nyo sa aking presentation, sa aking slide, nandun po ang class code. Okay, I want you to enter. Our class code is 16674. Okay, type in your name. Sir, saglit, excuse ha. Sige po. Hindi, classpoint.app. Yes po, classpoint.app. Okay, Tapos, i-ano ko sa inyo, i-send ko yung link sa chat box. okay, sige. Kasi maraming pagpilian dito eh. Hindi ko alam kung alin dito. Sir, excuse. Yes po. Sir, dapat same device, yung nakasumpa na device, doon ka dito ng sa class app, classpoint.app, o pwede sa ibang device na hindi ka nakasum. Ma'am, yes. Oo, pwede sa ibang device. Pwede sa kabilang device. Yes, Kahit opo. hindi ako Yes, ma'am. Pwede sa Thank you. cellphone. Kasi ang pinapagawa ko sa aking mga bata kapag nag-classpoint na kami, pwede sa cellphone na gamit mismo nila sa online class. All you have to do is to minimize muna yung Zoom. Tapos open yung browser nila and then classpoint.app or i-click na lang nila yung link na sinesend ko sa chat box ng Zoom and then there you go, mapupunta ka dito sa interface na ito. So, ito ang makikita ng mga bata. The interface na ito, yung Inknoe Classpoint, and then type in the class code, type your name. So, sa mga bata natin, paalala natin, always type their correct name. Full name. Bawal ang nicknames, no? Para madali natin makilala yung ating mga bata. So, may nakikita na akong tatlo naka-join dito. Of course, ako ay mag-join din para makita nyo talaga yung interface. Sir, excuse, may pamagal ako. Yes po. Sa ninyo, halimbawa ako, cellphone yung gamit ko. Opo. Halimbawa bata ako, cellphone po yung gamit ko. Pwede po ba yung yung split screen, dito ko, tapos Yes. pupunta ako doon sa pwede po ba yun? Yes, oo. Kasi some of our device has that feature, yung nagsisplit ng screen. Kasi gusto mo makita yung class natin, diba? Tapos sir, pag nag-split screen na ako, saan ako pupunta ngayon? Kasi sa cellphone ko gamit ko eh. Okay, so kung mag-split screen ka, dapat mag-browse ka muna. No, punta ka sa Google browser mo. Google and then, po. yes, Opo. i-type mo lang yung
Classpoint.app. Okay, sige po, Sir Tati. Thank you. Alright. So makikita ninyo dito sa aking interface ng Classpoint.app, naka-join na ako. Okay. So, another... Yes, ma'am. Sir, excuse me ako. Ako ng code. Okay. At ma'am, yung code niya yan po, hindi nyo nakikita ang code. Nandito po sa upper right. Join Ayan. na po. Kita, sir. Nakikita nyo? Nasa upper right ng ating presentation. The class code is 16674. Sir, yun, nakita mo na ako. Nakajoin na ako. Okay, so, ito, pag click natin to, itong mga participant na to, makikita natin kung sino dito ang nakapag-join na. Okay, so nandito na po si Ma'am Aimee, Sir Ricos, si Ma'am Joyce, si Ma'am Karen, si Ma'am Rosette. Ako, nag-join din ako para makita yung interface dito sa kabila, di ba? I hope you are seeing my screen. Okay, then, si Ma'am Hazel, yes, Ma'am Maureen. Automatic ba yung class code na, na-create? Yes. Upon opening your PowerPoint presentation at meron ka nang naka-embed na Classpoint, automatic pag nag-slideshow ka, makikita or mag-generate ang class code. Okay. Okay. Yes Thank po. you. Kaya at the end of your class, yes sir. Third party. Napabago ba yan? Na bawa. Sige, Sir Rico muna, Sir Rico. Sasabay na. Yes sir. Yung 12 participants, sir, ko lang nakakita niyan, sir. Okay, once na na-share ko ito, once na share ko yung aking, nakikita nyo ba ito? Nakikita nyo, sir, sa screen nyo, yung itong dialog box na to, na may QR code. Kita nyo, di ba? Yes po, sa ano ito, sir. Ayan. Oo. Yes, sir, makikita din ng mga bata yan kasi nandoon siya sa upper right ng ating slideshow. Di ba? Katabi siya ng ating class code. Ito po yung icon na to that represents the number of participants na nakapasok na. And then, titingnan nyo sa participant ng Zoom. Di ba? Nagkaklase ka na. You have 20 participants. So, dapat expected mo dito ay 20 kung kasama ka doon. Okay. So, 12 pa lang ang nandito. That means to say, meron pang iba hindi nakakapasok. Okay, sa mga hindi pa nakakapasok, please type in classpoint.app para maka-join na kayo. So, 12 pa lang din nandito, antayin natin yung iba para makapag-participate kayo sa ating interactive quiz. Ganito po yun. Okay, so i-close ko muna ulit to ha. So, para makita ninyo kung sino yung mga participants na nakapasok, i-click nyo lang itong tab na to. Okay, click to view class details. Lahat po nandito. This is your class code. Okay, 1664. And this is the QR code, the quick response code. Pwede nilang i-scan to. Yung mga hindi pa halimbawa nakaka-join, scan to. And then, automatic mapupunta sila sa classpoint.app. Itong QR code na to, classpoint.app po yan. Okay. You also have the power to change new class code. Okay. So, click mo lang itong new class code. This time, hindi natin i-click itong new class code kasi magre-rejoin ulit kayo. Pag click mo ang new class code, mababago si class code, mawawala ang inyong mga participants. Okay. Another important thing that you should know, kapag naka-basic account ka lang, up to 50 participants lang po ang na-accommodate ni Classpoint. Pero kapag naka-pro account ka, up to 200 participants ang kaya niyang i-accommodate. Okay? Another question? May question lang ako. Yes po. Doon po ba sa kada sinubukas niyo ng Classpoint, dahil sa apps na yan, yung class code po ba nababago siya? Yes. O yun pa rin yung patulad ng Zoom na hindi niyo siya nababago? Yes, nababago po ang class code every time you open your PowerPoint presentation. Ngayon, pwede siyang hindi mabago. For example, ayaw nyo baguhin pero halimbawa, ngayon nagpe-present ako. Ayaw ko siyang baguhin. Gusto ko lang siyang manatiling 16674. Iko-close ko lang yung aking PowerPoint presentation.
Okay, dapat rin-open ko siya, ganun pa rin yan yung class code, not unless ikaw ay magbago lang, magpindutin mo yung new class code. Pero kinabukasan, based on my experience, using the same PowerPoint presentation, nag-iba na yung kanyang class code. Okay. You also have the power to remove. Ayan. Okay. Ayaw mo ng batang to, for example, pasalinin para hindi naman natin yung gusto, di ba? Okay, but we have the option to remove a participant. Nakikita niyo yung X button na yan? Ayan. Ayaw mo, makulit yan. Sige, huwag mo pasalinin. Magulo yan. Okay, you just click yung X na yan at automatic ma-remove siya from your Classpoint. Pero andyan pa rin siya, di ba, sa Zoom? Nakakapag-klase pa din siya. Okay? Shall we start now? Pero 13 pa lang ang naka-join. Mag-e-enjoy kayo dito because we will be utilizing na our Classpoint interactive quizzes. The first one is kaya na sabi natin kanina is the word cloud. Paano ginagamit si word cloud? First, okay. Ito yung question para may sasagutan kayo. What online application you usually use when you conduct online classes? Hahanapin naman dito si... Okay. Sige, para mas mapaikli, i-rephrase natin. What characteristic you usually consider in an online application? Okay, kapag clinic ko si word cloud, magsasagot kayo. Okay? Sasagutin nyo yung aking tanong. Okay, at ito po yung makikita ninyo sa inyong browser. Pipindutin ko si word cloud. Ayan. So, ninyo excuse me po. Yes po. Sir, ano po? Anong organization po? Ma'am, pwedeng name of school natin or DepEd. Okay, thank you po. Yes. Sige, sir, thank you po. Ayan, so dito, Sir, paano kami sasagot? magta-type lang kayo. Ito, you have to answer this question. Ano yung characteristic daw you usually consider, that you consider in an online application? Anong hinahanap mo doon sa isang online application? Ano yung unang hinahanap natin sa online application? May nagsagot na dito ng isa. For example, ako, magsasagot din. Ayan. So, eto pala, makikita nyo dito sa ating left side na ating screen. So, eto yung makikita ninyo. At ito din ang makikita ng ating learners. Engaging. Ayan. So, sagot ko. Tapos, i-click ko lang yung add. Pwede kang magsagot ng isa o mahigit pa. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung paano natin i-manipulate ito. You can answer as many as you can. So, may nagsagot na ng 3. Okay, dito, makikita naman natin yung live status button. Pwede natin makita dito kung sino na ang nakapagsagot. Ayan, so may 4 na nakapag-submit ng sagot. May pending na siyam. So, makikita mo si learner. Kung sino sa learners mo ang hindi pa nakakapagsagot. Okay, dun sa pending. Dito naman sa submitted, makikita mo kung sino na ang nakapagsagot. Okay, ngayon naman, dito sa button dito sa baba, meron tayong button for close submission. Kapag hindi ka nag-set ng timer, you can close that anytime you want. And then, meron din tayong button for responses. Kung makikita nyo yung mata na icon, naka-disable siya. Meaning to say, ito lang yung makikita nyo sa interface. Hindi nyo makikita yung mga sagot na sinasubmit ng bata. But when I click this one, ito makikita natin yung mga sagot na ng mga bata. Another thing that you should know, i-click mo lang ito o itapat mo yung cursor at makikita mo kung ilan bata ang sumagot dito sa word na ito. Okay, ayan. Sa engaging may 2. Pag click mo naman ito, mas makikita mo naman kung sino ang mga bata mo na sumagot sa word na interactive. Ayan, si Ma'am Rosette at saka si Ma'am Maureen ang sumagot ng interactive. Sino naman ang sumagot sa engaging? Ako at saka si Ma'am Maureen. Okay. Now, kung gusto mo lang malaman kung ilan ang sumagot sa mga words na to, itatapat mo lang yung browser mo
And then, makikita mo kung ilan ang sumagot dito. Okay. So, since na 8 pa lang ang nakapagsasagot dito, no? May button din tayo dito for music. Maririnig ninyo? Naririnig nyo ba yung music? Yes, sir. Hindi. Meron? Meron sir. Okay. You also have the option na to turn off that music. Yan. So, kung naiingayan ka, ayaw mo marinig yung music na yan, ito turn off mo na lang. Okay. Ito naman yung remaining time. By default, yan yung nakalagay. But you can set that time. Kung gusto mo, this will end, di ba? Parang sa breakout session na. This will end in 3 minutes, 2 minutes, or seconds. So, pwede mo yan. So, mamaya, i-discuss natin. And then dito, makikita din natin kung ilan na ang nag-response. Ayan. So, meron tayong 12 responders. Pero meron tayong 13 participants. So, meron pang isa. Makikita natin sa live status na merong isang pending at siya ay wala na. Okay, nakapagsagot siya kaagad, nandito na siya. Ibig sabihin, okay, sumagot siya kaagad na hindi pa natin, okay, nakikita kung sino yung pending na yun. Now, okay, you can close submission. Lahat na di ba? Nakapagsagot na. But as I have said, may timer. Kung gusto niyo ng timer. I-close na natin ang submission. Alright. So, yan ang mga sagot. Excuse po. Yes, Ano po po. sunod ko gagawin dyan para makaano pa po sa inyo? May download, install, sign up, at sa alin po dito? Oo. Siguro ma'am, pwedeng mamaya ka na mag-download. Pwede ka mag-join muna sa amin. Kasi ito, kahit walang Classpoint si bata, pwede siyang makapag-join sa class dito. Join ka muna ma'am sa ating Classpoint using our code 1664. Click mo lang yung pangalawang link na sinend ko sa chat box, yung classpoint.app, para maka-join ka. I-type mo yung code na nasa upper right ng ating slide, and then you type your name. Automatic, mag-join ka na po dito. Ino ko na lang. Yes. Okay, so ito yung mga sagot, di ba, ninyo. Now, you want to highlight the top answers. I-click mo lang ito. Okay. Click this one, at ito yung maha-highlight. Ito yung top answers. Ilan ang sumagot dito? 4. Kung gusto mo malaman kung sino ang sumagot dito, i-click mo lang yung word na yan. Ayan, yung sumagot dito, si Ma'am Rosette, si Ma'am Maureen, si Ma'am Annie, si Ma'am Hazel. That's your top answers. Okay. Yun yung top answers ng mga bata. But if you want to highlight another idea or yung naisip mo idea sa tanong mo, you may add that one and explain. You have a button to save for view. Diba? Okay. To save that one, automatic magdadagdag yan ng slide. Okay. Now, you also, since na-save mo yan, you can view their responses. And you can also restart. For example, you want them again to answer this question. Just click the button, restart. Okay, now you can click this one, insert results as slide. Gusto natin yan. And automatic, it will generate a new slide highlighting the result. At masisave yan sa ating PowerPoint. Nandun na siya. Okay, so you have the option to save that for later. Click responses or view responses, review responses, or save that as a new slide. Mag-generate siya ng new slide katulad nito. Okay, so I hope madagdagan ng ating participants. 13 pa lang ang ating participants. We are 20 in the classroom. So sana ay lahat ng 21 ay mag-join. Okay, so here are the other example activities that we can do with word cloud. You can ask them about students' favorite. O ano yung favorite nyo? Di ba? Engaging. Di ba gusto nyo tanongin, especially yung mga maliliit na bata, anong favorite food nyo? Okay, type sila ng mga favorite foods nila. Alright. Top answers. Langgunisa, hamburger, or whatsoever. You can do that also in describing an image. Okay, flash yung image. How will you describe the picture? Diba? Picture analysis. So, type nila yung mga description, that one.
Now we want to integrate the Bloom's taxonomy, soliciting general ideas. Diba? Kung pwede natin magamit si word cloud. Word association activities. Sa English class mo, associate this word with another word. Okay? You can do that in word cloud. Okay. Then also, what can you say about this thing? What can you say about this idea? Political issues. What can you say about BBM running as a president of the country? Diba? Okay. Say something about this issue. Ito yung mga examples na pwede natin magamit with the use of word cloud in Classpoint. And of course, lesson summarizing. Summarize the lesson. Generalization, diba? What was our topic for today? What have we discussed? What are your learnings? What are your insights about our topic? Ganon. Okay, so magagamit natin si class point. With the use, of course, of that short answer. Okay. Third year na po ako Yes, ma'am. 15 na ang ating participants at alright. Yes, ma'am. Nandito na po kayo. Okay. Then, okay. Ito, another one. Share your best practice in online teaching. Okay, so teachers, I want you to answer this one. Ano yung best practice mo in online teaching? Okay, so short answer ulit tayo. Okay. Ayan, nagko-collect na ako ng responses. Ano yung aking best practice in online teaching? Siguro, syempre, ginagamit ko na si Classpoint. Ayan, using interactive tools. Okay. Ayan. Then, I will click submit. Sir, sleep. Okay, then si Saan short magsagot niyan, sir? po. May kay-click. Opo, ayan. So, May makikita nyo na doon, huwag niyong hihiwalayan yung inyong Classpoint.app ha. Nandun pa rin kayo. Naka-join pa rin kayo. Ayan, very good. So, this time, makikita nyo na yung mga sagot ng inyong mga bata. Okay, so nagpa-flash na dito. Okay, I utilize interactive app like Kahoot and Quizzes. Ayun, so makikita nyo kung sino sumagot. Yung sagot ni Ma'am Maureen, ayan. Ito naman yung sagot ni Ma'am Joy using interactive and enjoyable tools. Now, you have the option to like. Ayan, heart mo yan. Pusuan naman yung mga sagot ng mga bata. Kasi gusto mo yung sagot nila, di ba? Ayan, i-heart mo yan. O kung natuwa ka naman sa sagot ng mga bata, i-download mo pa. May option din to download. Ngayon kung nainis ka sa sagot ng mga bata, hindi mo gusto yung sagot nila, i-delete mo. May option yan to delete. Okay. But of course, we have the option to save that for later. Ayan. So, ayan. Using online applications, sabi ni Ma'am, pusuan natin yan. Using Kahoot, sabi ni Ma'am Janet, sabi naman ni Ma'am Aileen, using online apps. Okay. Sabi naman ni Ma'am Rafael, pusuan din natin yan. Use of different interactive and engaging online website. Very good. Diba? Okay. So, nawala na yung music natin. Once more, kung gusto nyo may music, you have the option to enable or disable ang music. Siyempre, gusto ng mga bata, may music yan. Diba? Sabi naman ni Ma'am Judeline Arasa, okay, using annotations in answering. Pusuan din natin yan. Alright. So, gaya ng sabi natin na you can download that one or you can delete the answer. Kasi hindi may iwasan na baka may mga bata tayong sumasagot ng mga form words. Ganon din natin gusto yung word. Okay, so you can delete that one. Again, kung gusto mo malaman kung sino na ang nakapag-submit at kung sino pa ang hindi nakapagsasagot, nandito, i-click mo lang yung live status button, makikita natin there are 9 who already submitted and there are 7 na hindi pa nakapagsagot. Okay, so, syempre, aantayin mo yan. Yes, Ma'am Aileen? Pag halimbawa po sa flow ng discussion, halimbawa sa pag natuturo na, pwede mo siyang
ipakita sa bata. Yes, actually, oo. Kung ayaw mo muna itong mag-pop up, di ba? Gusto mo surprise muna. Okay, pwede mo itong i-click yung responses, itong icon na to, at yan lang yung makikita nila. Actually, itong pinapakita ko, yung nasa screen, nakikita niyo rin yan, di ba? Nakikita din yan ng mga bata. Okay. Pero syempre, ayaw mo matakpan yung kanilang, yung tanong, i-minimize mo. Hindi sir, hindi nakikita. Ang nakikita lang namin yung question mo. Ay, talaga? Okay. Sige. Iba yung interface ng teacher at sa bata. Dito sa Zoom? Oo, sir. Sa Zoom. Ang nakikita sa ano mo. Ayun, nag-send si Ma'am Daisy. Sa YouTube ba ito, Ma'am Daisy? Or sa Zoom? Sa Zoom, sir, nakikita yung Nakikita ginagawa. ko. Pero sa Zoom Kasi natin, sabi ng mga bata ko pero dati, sa app, kita nila ito. Classpoint App, hindi. Kita nyo, di ba? Kita nyo, itong minumove ko. Kita nyo? Opo. Sa Zoom. Sir. Sa Zoom? Sa Zoom, nakikita siya. Pero sa interface ng bata, hindi siya nakikita. Interface ng alin? Sa Classpoint.app? Oo. Ayun, sa Classpoint.app, hindi talaga makikita yan. Oo. Ang makikita itong aking minumove, makikita yan sa Zoom. Kumbaga makikita nila, kung clinic mo tong responses, ayan, makikita nila kung sino na ang nakapagsagot. Ayan. So, ibig sabihin, ito, kita to ng mga bata. Oo. Pero dito sa Classpoint.app, ang makikita nila, yung slide mo na may tanong. Nakapag-annotate ka. Yes po. Pero yung short answer nila, siyempre hindi nila yan makikita doon sa kanila, di ba? Itong answer na to, Yes. makikita nila. Sir, doon sa sa Classpoint App. Dito syempre, magsasubmit na sila ng Pero dito sa Zoom, na Kita i-share yan. ng teacher, katulad niyan, Oo. makikita. Yes po. Pero doon sa may Classpoint.app na binigay natin doon sa mga bata, using their codes na, yung using ng code na yan, hindi nila makikita yan. Yes Ang po. makikita lang nila ay Yung yung slide. tanong na Yes. binigay mo. Yes. Pero kung gusto mo nga naman daw ipakita yung short answers ng mga kaklase niya, through Zoom na. Kasi naka-share screen as teacher. Yes. Oo. Tama ba, sir? Yes. Tama po. Okay. Sir, so mas okay po kung dalawa yung budget ng bata para Advantage yun, ma'am, oo, na may dalawa siyang gadget. Pero sa kaso ko, nagagawa namin siya kahit sa cellphone lang sila. Kasi ang ginagawa nila, nagsiswitch lang sila sa browser nila ng Classpoint.app para makapagsagot sila. Tapos, pupunta ulit sila sa Zoom para ma-monitor na nila yung kanilang sagot. Just like this one. Ayan, gusto nilang Using your makita. cellphone, sir? Yes. Hindi ba sila mahihirapan? Nung una, nahirapan sila dahil nagsiswitch sila from Zoom to browser. Pero nung mga sumusunod na, Cellphone yun, sir, yes po, true. Nakailang beses ko na po itong gamitin. And then, tinatanong ko sila, nung una daw, nalilito sila syempre kasi una, di ba? Malilito sila, sir, saan kami sa browser po ng cellphone mo. Okay, so minimize the Zoom, gayang ginagawa natin, di ba? Na-minimize na ba natin yan? Open sa browser, type mo yung classpoint.app, then join the class. Okay, para makapagsagot sila, doon muna sila sa browser, no? Ng classpoint.app. Tapos, pag gusto na tingnan yung sagot nila, babalik ulit sila sa browser nila ng Zoom. Matrabaho para sa kanila sa una, pero nung mga tumagal-tagal na, pag nakikita nila yung class code, sa prayer pa lang ng klase, nag-join na yan sila. So, pagdating doon sa discussion, automatic pasok na sila sa Classpoint. Makakapag-join na sila sa mga activities. Nagagawa po, kahit cellphone lang. Yes. Basta hindi lang Mac, basta hindi lang iPhone. Alright? Kailangan Android and then
Yung iyo namang laptop, kailangan hindi siya Mac. Okay, and these are your answers. Ayan. Sabi ko nga kanina, pusuan natin. Pwede natin i-like yan. Pwede natin i-download. Pwede natin i-delete. Okay. Now, we want to close submission kahit maroon pang apat na hindi pa nakakapagsagot. Ayan. Okay. So, i-close na natin yung submission. Alright. Then, we also want to save it for review. Okay. Or pwede nyo rin insert results as slides. Okay. So, kanina... Sir, tanong po, Yes po. pag na-save mo po yan, halimbawa save for reviews, diba? Sabi mo nga. Saan po yun pupunta? Nandito lang siya, ma'am, sa inyong MS PowerPoint. Hindi siya lumalabas. Nakita nyo ito? Yung ating word cloud ay yung ating short answer kanina ito ay naging green na. Kasi nag-click ka ng save for review, i-click mo lang to, okay, i-run mo muna siya as slide presentation, makikita mo ulit yung mga sagot ng mga bata. Hindi sir, ganito. Ah. Diba yun nga, nag-save na. Diba? And then, halimbawa, hindi mo pa siya na-review. Kasi, siyempre, titingnan mo, halimbawa, gagawa ka na ng grades kung sino, magbibigay ka ngayon kung sino active, sino yung ano. So, babalikan mo yun. Yes. In short, na-close mo na si PowerPoint mo. Anong gagawin ko para makita ko ulit yun? Bubuksan ko yung slides ko na ginamit on that day or kahit anong PowerPoint. Yung slide na ginamit mo on that day. Kasi doon siya nakasave. Okay? Pwede ba sir, pakita mo sa amin kung ano ba, i-close? Sige, i-close ko. Close din yung Okay, i-close ko ha. Oo, ayan. I-close ko ang aking presentation. Nandun na ha, nakasave na yan. Save for you. You want to keep your ink annotation. Of course, you want to keep that. Asan na yung aking mouse? Internet. Yes. Okay, ayan po. Na-close na. Ano yung close na gusto mo? Yung as in, i-close ko to, presentation? Baka mag-iba ng code. Hindi sir, okay na yan Okay na sir. to. Halimbawa, ganyan na, nagbukas sige. na. Saan kami pupunta? Okay. So, saan yung ating quizzes kanina? Di ba dito? Ayan. Short answer. Saan yon? Ito yon. Dito, di ba? Nandito siya. Tingnan mo naka-green yan. Kapag hindi siya naka-present as presentation, yung cursor natin ganito lang. Movable siya, di ba? Okay. Kailangan mo siya, okay, nandito siya, pwede dito, i-view mo yung responses. Ayan. Makikita mo siya. Okay. Pwede mo rin siyang i-slide presentation. Ayan. I-slide presentation mo. Okay. Then view responses. Makikita mo siya. Alright. Kaya nang sabi ko kanina, you can also restart. Halimbawa, ginamit mo ulit yung slide na to sa next school year. Tapos nakasave yung mga sagot ng mga bata mo during the previous school year. Just click restart at mawawala yan. Okay. Pwede mo ulit gamitin yan. Ano? Sir, question po. Yes po. Sir, paano yung, di ba doon sa online app, yung ginawa natin kanina, yung sa Classpoint App, paano yung question? Automatic ba yan? Di ba, yung flow ng discussion mo, may question ka. Automatic yun, nalalabas doon sa app, sa on. Yes po. Kung saan nandoon ang iyong button, kanina ang button na ito ay nakalagay short answer, di ba? Okay. So, nandito ang iyong current slide. Yun din yung makikita ng bata, yung current slide mo na nakapresent, yun din yung makikita niya doon sa inyong Classpoint.app. Okay. So, ibig sabihin, continuous lang siya. Halimbawa, yung question mo is, start ka sa 1. Diba, tayo pag nag-present, enter tayo. Yes. So, automatic na ba siya doon? Yes po. Kung anong present mo dito, nag-generate yan, lumalabas din yan doon sa kanilang Classpoint.app.
Makikita Ah, nila. connected siya, so Yes dire-diretso po. lang. Yes. Okay. Teka lang, sir. Hmm. Tanong din ako. Sige. Di ba gawa na yung slide ko? Ah. Di ba? Gawa na yung slide. Nandun na lahat. Sunod-sunod na yon. Okay. Nandun na yung lesson natin. Tapos, halimbawa, magpaganyan ka na. Mag-start ka doon sa discussion nga. Ang discussion mo ay through questions, di ba? Ipapasok ka doon sa mga questions, ganyan. Yung slide ko doon as is yun. Yes. Tapos, kapag magbibigay na ako ng yung Classpoint app na yan, yung my code na yan, kung ano ang i-click ko doon, tama ba? Kung anong i-click ko doon sa slide ko, yun ang makikita din ng bata. Yes. They cannot manipulate. Hindi nila manipulate yan na going over to the other slides. Hindi. Ikaw ang may power yan. Oo, ikaw ang may control yan. Yes. So, ibig sabihin, kami, as teacher, di ba, gagawa lang kami ng slide namin according doon sa aming, sa lesson natin, yung flow ng lesson natin. Tapos, kapag mag-zoom na, saka lang namin saka lang makikita ko yung application ng Classpoint na to. Hindi mo makikita yung application na Classpoint. Okay? Makikita mo kapag may slide presentation mo, what do you mean? Yung Classpoint.app or yung Classpoint na naka-embed sa PowerPoint? Di ba yung sa teacher, nandun na yon sa Classpoint, sa PowerPoint na yon, di ba? Yes. So, nandun na siya. Okay. And yun doon sa bata. Halimbawa, gusto ko nang gamitin yung, yung class.app na yon na sinasabi niya. Kung saan ako mag-click na slide ko, na kasi doon ko sa i-apply, i-click ko lang yon. Yes po. And then, paano ma-generate yung code na yan? Automatic si Classpoint, nag-generate ng code. Automatic yan. Diba? Kasi nakagawa niya. Oo. Tapos? Sabihin, sir, magpapalaro ka ni sir, halimbawa magpapalaro ka na nga, okay. Saan pupunta ka na sa sa Inknoe Classpoint? Ay, ganito yan ha. Okay. Gaya ng ginawa natin kanina, di ba? Na-inopen ko yung aking slide presentation. Automatic, nag-generate ka agad ng class code. Tapos, ahead of time, wala ka pa doon sa discussion mo. Kung first time gamitin mo yan sa mga bata mo, sabihin mo sa kanila, pwede po mag-open kayo sa browser ninyo ng classpoint.app or pakiclick na lang po yung link na sinend ko sa chat box. And then, enter po yung class code na makikita sa upper right. And then, you type your name and then click join. Okay? So, makakapag-join na sila. Yes. Tapos, as you go along with the discussion, makikita mo dito, ilan na ang nakapag-join. Tingnan mo sa upper right, ha? Okay. Ayan, dito 17 na, di ba? 19 ang participant. O, ayan. Tapos, magpapaquiz ka na. Ayan. Baka, mayroon pang hindi nakakapag-join. O, check mo. Ilan ang participants mo? 19. Ang nakapag-join pa lang ay 17. I-check mo. Sino pa bang hindi nakakapag-join? O, tanong mo, makakapag-join ka po ba? Kaya mo ba? Sabihin mo yan para makapag-ready ka naman ng separate activity para sa mga hindi makakapag-join. Teka lang, sir. Yes. Okay na yun. Alam namin yung tungkol dyan sa kung ilan yung bata. I mean, yung pag-switch na gusto na namin gamitin yung Classpoint sa slide na yun. Bakit ka mag-switch? Punta ka sa Inknoe Classpoint, tapos piliin mo doon kung ano yung slide. Uy, papunta pa lang tayo doon. Automatic na siya. I-discuss ko yan mamaya. Pinapasali ko lang muna kayo sa kayo talaga, spoiler kayo. Sorry. Iniisa-isa ko muna. Kumbaga ngayon, pinapasali ko muna kayo. Kumbaga ngayon,
pupils Bata kami. interaction kayo. Mamaya pa i-discuss kung paano nilagay ang mga button-button na ito. Pero sabi daw Inuunahan mo ako. Sabi niyo, Oh. sabi daw mag-sample dyan ka mamaya para ano. Yes po, oo, papunta po tayo dun. Huwag kayong mag-alala lahat ng gusto niyong malaman. Kaya pala, nawiwindang ako. Sabi ng mga patapusin niyo muna ako. Sir ninyo. Alam ko, excited kayo. Yes, ma'am? Ano, nakanina sir, nag-try ako kasi Oo. sinabi ni Ma'am sa akin po ano si Click. Oo. Nag-try ako, nakain ako dyan sa, ano ba, sa Classpoint. Oo. Kaya lang, nawala naman ako sa Zoom. Ah, okay. Sige. Tapos, Yes. bumalik ako sa Zoom, nawala naman ako doon sa ano Sa Zoom. sir, sa Classpoint. Right. Ma'am, minsan nararanasan natin yung mga internet connection problems. Nagsaram laptop. Rejoin lang po kayo, okay? Shall I go on Ay, now? Oo, rejoin lang. sir. Oo. Sige, tuloy-tuloy ko muna to. Don't worry. Lahat ng gusto yung, alam ko, excited kayo, nararamdaman ko yung aggressiveness niyo. Sabi ko, gustong-gusto na nilang gumawa. Nagpapaquiz pa lang ako eh. Pero gusto niyo nang gumawa. Sige. Dito muna tayo ha. Kasi para hindi na natin balikan to, kumbaga ito as students kayo, 'di ba? Then ako as your teacher. Tapos mamaya tuturuan ko naman kayo kung paano natin i-manipulate, ayun na, kung paano natin ginagawa ito, paano itong mga buttons na ito. Okay? So stay put. Tapos na tayo sa ating short answers. So ito yung maaari nating gamitin. Okay? So here are the other sample activities that we can do with short answer. Pangalawang ano na to ha, interactive quiz ng Classpoint. You can solicit ideas. Ayan, di ba? Yung mga tanong, soliciting ideas, English, science, and whatsoever. Question and answer portion. Okay. Yung series of whys, di ba? Integrating higher order thinking skills. Di ba? Why? Why do you say so? Pagkasagot naman nila, type in sila, type in. Then, another why. Why did you come up with that answer? Diba? Then, type na naman sila, type na naman sila. And then, why again? No, diba? Series of whys. Okay. Then, motivation questions. Motivate questions. Before you start your lesson, pwede mong gamitin sa short answer para mangalap ka or para makapag-set ka ng motive questions, diba? And then, of course, we can use short answer for reflections. Mamaya, malalaman natin yan. Okay? Excited kayo? Next, interactive quiz sa pangatlo, image upload. Ito maganda. O, diba? Excited kayo pa paano magamit ito? Sige, mag-participate muna kayo. I want you to submit a photo of the most recent item you bought online. Ayan. Yung mga mahilig mag-Shopee, Lazada dyan. Once I click this image upload, makikita nyo sa interface ng inyong Classpoint.app, you have the option to upload photo, yung nakasave na sa inyong photo album, or you have the option to litrato, to capture a photo recently. Okay? Handa na ba kayo? I-upload nyo ang photo na binili nyo lang just recently online. Alright? Are you ready now? Image upload. Ayan, hindi muna natin pwede natin ipakita na yung responses. Ayan. So, ako naman, dito makikita, click to choose image. Ayan, i-click ko yan. And then, meron na ako, halimbawa, dito ay bumili ako ng, ayan, ano ba ang binili ko recently? Bumili ako ng bahay at lupa. Ayan, open. And then, okay, pwede siyang i-crop and whatsoever. Ayan. So, pwede ko na, hindi ko makita yung ano ha. Ayan. Confirm. I-confirm ko yan. Alright.
And then, ayan. Kung pa once kinonfirm ko na, congrats, image successfully uploaded. Ayan, tingnan natin ang kanilang mga responses. O, ayan. Ma'am Janet, bumili ka ng sarili mo. Ako Okay. nag-inis ka na eh. Ang Pero binili picture ni ko na Ma'am lang. Amy, thank you Lord for everything. Ang binili ni Ma'am Maureen, libro. Libro ata yan. Okay. Wala kasi ako For mga example, ako, ayan, bumili ako ng bahay at di pa ine-eme. Online. Yun lang yung nasa, kung laptop yung Oo. image. Makikita yan ni teacher. Ayan, yung mga binili na, ayan, si Ma'am Rosette, talagang laman ng Shopee at Lazada. I-heart natin lahat ng mga sagot ninyo. Ayan, so pwede nyo na i-browse. Okay, kung gusto mo lakihan, pwede mong i-click. Ayan, i-click yung image. Ayan po. Okay, then i-browse mo. Ayan, yung mga sagot ninyo. Yung mga sagot. Ano yung binili mo, Ma'am Rosette? Ang dami niyang binili. Ayan, si Ma'am Joy bumili ng bagong damit. Sana all. Ayan, si Ma'am Salome bumili ng blender. May kasama pang orange. Ayan. Tapos si Ma'am Arlene, ako bumili ng bagong desk fan. Very good. Ano ma'am, si Ma'am Hazel, bumili ng flowers. Ayan. Tapos si Ma'am Christine, of course, dahil may siya, baby expectorant siya, bumili siya ng diapers. Ayan. Tapos si Ma'am Karen, fashionista, bumili ng bagong sandal. At si Ma'am Jodeline naman, ang ganda ng binili niya. Bumili siya ng leather jacket ba yan? Ang ganda. Diba? Ito naman si Sir Rico, nagpunta sa DV Mart at bumili ng ganyan. Mug ba yan? Ang ganda. Ayan. Ako naman bumili ako ng house and that X na yan. Okay, ayan. So yan po yung mga sinubmit ninyo. Siyempre, kung gusto mong pusuan yan, you can heart that one. Tapos, alam ko iniisip nyo na po, ano ginagawa yan? Gusto ko nang gawin yan. Mamaya po. Meron pa tayong dalawang interactive quizzes, no? Na i-discuss. Now, Bakit dalawa ang nakita ko dyan? na alin? Ayun no, nakita ko dalawa. Nag-double, ka ba? Upload? Hindi naman. Hindi. Sige. Hayaan mo na, baka doble lang ang pag-send mo dyan, or baka hindi mo napansin, dalawa talaga yung na-click mo, or Baka na-doble ka lang ng delete. Oo. No? Pwede ko naman i-delete ang isa. Kasi, teacher, dalawa yung nasubmit ko, paki-delete yung isa, mali po yung nasubmit ko. Okay, alin po doon? Ito po, teacher, ayun, sige, paki-delete. O yan, wala na. Diba? Okay, halimbawa nagkamali siya ng upload, baka na i-upload ay hindi ka nais-nais na photo, diba? Nakita, ay ano yan, bakit may ganyan ka sa album mo? Oh, delete ka agad. Kung gustong-gusto mo naman yung na-submit niya, you want to save that for later as a single image, you can download that. Okay, so since may 15 na nag-submit, meron pang 3 na hindi nakakapag-submit. Ayan, siguro wala silang ma-picture. Okay, ayun, we are going now to close the submission. Okay, close submission na natin. Then review, a save for review. Okay. Ayan, nag-green na naman siya. You can view responses. If you want to insert this one as a slide, click this one. Automatic mag-generate ang inyong Microsoft PowerPoint at mai-insert siya as a new slide. Alright? Excited na kayo, no? Gusto nyo lang malaman kung paano gawin. Now, saan ba natin pwedeng gamitin ang image upload? Ito, uploading performance outputs. Nagpag-group work ka or individual work at home, and then papapicture mo lang sa kanila yung pinagawa mo, and then pwede mo sa kanila, ipa-upload. Okay, or assignment, the performance task, okay, isend mo yung picture na ginagawa yung performance task na yan, then ipa-upload mo kinabukasan or the other week of your class. Also, you can upload, you may want to request them to upload their written work activities
uploading of photos of objects, yung mga katulad ng pinahanap natin kanina, or nagpapagame ka, for example, bring me contest. Ayan, bring me something long. Ayan, picture sila ng mahaba sa bahay, then image upload. O di kaya, show me examples. Ayan, show me examples of reptiles. Okay, for example, maghahanap sila ng ahas at buhaya sa bahay. O, di ba ganun din i-upload? Give me an example of amphibians. So, for example, like that. Give me a picture example of Homo erectus. For example, ayan, pinicturean si Daddy kaagad. Tapos in-upload. Okay, or you may want to summarize lessons through concept map na hindi nila magawa sa annotation, pero sa papel o di kaya sa notebook mo, pwedeng ipagawa. Di ba? Okay, sa notebook o di kaya sa papel. And then, pwede mo na lang sa kanila ipa-picture and then ipa-upload. Di ba? Ang ganda, no? Okay. Sige na, sir. Gusto ko nang gawin yan eh. Sila na lang. Slide drawing. Okay. So, eto naman, ang sa slide drawing naman, for example, nasa art class ka. Okay, drawing in numbers. Be artistic. Okay, integrating mathematics and arts. Diba? Draw something out of these numbers. Alam niyo yan, diba? Okay, gagawin yung palaka, gagawin yung bird, butterfly, yung mga numbers na ito. Excited na ba kayo? Okay, sa slide drawing, annotation naman ang gagamitin nyo. Kung ang gamit nyong device ay laptop, mag-a-annotate kayo using your mouse. Kung gamit nyo naman ay cellphone, syempre touchscreen ang i-manipulate na. Okay, are you ready now? Paano nyo gagawin to? Be artistic, slide drawing, starts now. Ay wala. Okay, sige, hayaan natin. Balikan natin yon. Gusto ko siya. Okay. Hindi naka-activate ang slide drawing dito. May I do that in a short period of time? Kaya-kaya yan. So, eto na, ang pahapyaw na demo. Punta ka sa Inknoe, Classpoint. Kasi gusto mo ng slide drawing. Just click slide drawing. Automatic lalabas si button. And you will be having these options na mamaya ko i-discuss sa inyo. Pero alam ko excited na kayo. Natatawa na si Ma'am Ami. Okay? Just to enable this one, ayan. Naka-enable na po siya. So, gusto ko, gawan nyo ng arts itong numbers na ito. Slide drawing. Okay. Start na natin. Alright. So, be artistic. Ang mangyayari naman, sabi dito, open slide. Okay. I want to annotate. Okay. Gusto ko itong number 1 gawing rabbit. Char. Hindi ko naman alam kung ano itsura ng rabbit. Ang number 2, gusto ko gawing pato. Ayan. Sir, Yes? hello? Hi. Paano po ito ano ba po gusto ko siya muna i-delete yung una kong nag-draw? Meron ditong eraser tool, ma'am. Okay po. Or you can reset. May button tayo ng reset. Reset. Thank you. Yes. Tapos yung number 3, gusto ko siyang gawin butterfly. Okay ba? Okay. At isasubmit ko na siya. Ayun na yung sagot ko. Submitted na siya. Ayan. So, mag-integrate na kayo ng mathematics and the arts. Pusuan natin. Gusto natin i-download. Ang galing ni Ma'am Irene. Very artistic. Ayan naman. Ang galing. Yung number 1, ginawa yung umbrella. Talagang grade 2, grade 1? Grade 2 teacher. Ang galing. Okay, parang kami butterfly. Pero, para mas maganda pa yung butterfly mo. Okay, napansin niyo na wala ang music. May music yan, dinisable ko lang ang music. Yan.
Kasi, pag may music yung bata, ginaganahan sumagot, di ba? Napapasayaw ka naman na teacher ka dahil nakapagpahinga ka ng konti habang ikaw ay nagpapagawa ng activity, di ba? Okay, ang galing din mo rin. Yeah. Sir, saan po makita yung annotation po? Po, Saan makita yung parang drawing? kapag nandoon ka na sir sa inyong Classpoint app, i-open mo lang yung slide. Open slide. Oo. Tapos makikita mo yung pen tools natin doon in different colors. Tapos may button din doon sir ng reset. Halimbawa, ayaw mo ng ginawa mo or nagkamali ka, i-reset mo siya before you submit. Ayan, very good, Ma'am Salome. Ma'am She, very good. Ayan, ang gaganda ng mga sagot nila. If you want to view that larger, i-click mo lang yung sinagot nila. Ayan, tapos, iba-browse mo na. Makikita mo naman dito sa baba kung sino ang nag-submit niyan. Okay, ayan. Diba? Ang gagaling nyo. Very good. Tapos, kung halimbawa gusto mo naman i-minimize lang, ayaw mo i-close, pwede dito, minimize that one, tapos i-click mo lang ulit ito, makikita mo kung yung pangkaramihan ang gusto mo makita. Dito ka mag-click sa border na to na black. Alright, yon. Tapos, ayan, makikita mo yung mga sagot ng iba. Tapos, makikita mo sa live status natin, sino na ang nakapag-submit or ilan na. At dito sa pending, ganun din. Okay, mas marami ang pending kaysa sa submitted. Ibig sabihin talagang nagdo-drawing ata sila kina-career. Oh, wow! Ang ganda ng gawa ni Ma'am Joy. Ginawa niyang words na I love you. Diba? Tama ba, I love you? Okay. Yes po. Ang galing ni Ma'am Joy. Talagang pinag-isipan yung kanyang gagawin. Okay, Ma'am Karen, akalain mo, plantita ka talaga. Number 1, ginawa mo yung paso. Alright, very good. Ayan. Diba, ang ganda, no? Na-excite na naman sila. Sir, gusto ka din mag-record niya. Gusto ko nag-gawin yan eh. Bigil na ako eh. Bigil na ako. Okay, abat gumawa ng hardin na si Ma'am Judy Lynn. Very good. Ayan. So, ang downside lang dito, since slide drawing siya, diba? So, mouse minsan yung gamit natin. So, hindi natin maaayos minsan yung ating pag-drawing. At minsan naman sa mga device na gamit ng mga bata, yung cellphone, minsan hindi gumagana masyado yung touchpad nila. Okay. Pero kung hindi naman sila makapag-join dito, sabihin mo na lang sa kanila, o yung hindi makapag-join, pwedeng i-drawing nyo na lang sa notebook ninyo sa papel, ipakita sa camera. Diba? So may gagawin pa rin tayo doon sa mga batang hindi makakapag-join. At syempre, kailangan natin silang intindihin baka internet connectivity problems, di kaya gadget compatibility, pero aside sa si Classpoint ay user-friendly naman po siya. Okay, so there are 19 in Classpoint, pero 15 pa lang ang nakapag-submit. Siguro hindi na natin naantayin yung iba. Okay, let us close now the submission. Meron pa bang gustong mag-submit? Ayan, there are still 4. Ayan. Ma'am Daisy, nakapag-drawing. Sir, Yes, sir, ma'am? excuse me, sir. Nag-try ako nag-submit ng drawing sa 1, 2, 3, sir. Nakita niyo ba, sir? Opo. Tingnan natin, Ayun. ma'am. Nandito yung mga pangalan nyo. Nakasulat yan. Eto, ma'am, oh. Ayan. Okay. Yes. Kaya lang, sir, nawala naman ako sa Zoom. Ano na lang, nag-try lang ako, sir. Ano itsura. Very good. Kaya nawala ako sa Zoom palagi, sir. Baka na-minimize mo lang, ma'am. Oo, ma'am. Napapansin ko nga at nagpapa-accept ka. Pero okay lang yan, ma'am. Okay. Nasa Naka-try internet. naman ako, sir. Yes, Join. nasa Yan connectivity lang yan. Yes, po, ma'am. Okay. Welcome Salamat, po. sir. Opo. Ayun. Ayan. Ma'am Janet, nag-enjoy ka po ba? Opo, thank you, sir. Ayan. Diba nakikita ko, eto yung sagot mo. Ayan. Very good. Okay, so let us Nakakatuwa close. naman talaga pala. Yes po, ma'am. Oo.
So, i-close na natin yung submission since ang 15 ay hindi na nadagdagan. Okay. Close again, submission. Of course, lagi natin isi-save for review para may reference tayo. Kaya nga nang sabi ni Ma'am Ami, no, kapag gusto mo nang balikan yung lesson at nandoon yung mga um, tawag natin active na mga students na nag-participate ng ating discussion, pwede natin siyang balikan. Okay. Now, saan pa natin pwedeng gamitin ang slide drawing? Ito pa, okay. Verbs, verbs, verbs. If you are an English teacher, encircle all the words that are verbs. Remember that verbs are, dugtungan nyo nga, action words. It's something that you do. Okay, another slide drawing activity, ang direction lang is to encircle all the words that are verbs. Ito, lahat ng mga words dito, i-encircle ninyo ang verbs. Okay, I am now starting to collect your answers. Okay, ako naman o-open ko rin yung slide ko dito. Naging active na yung aking Classpoint app at i-encircle ko ang mga verbs. Verbs ba ang break? Verb ba ang break? Skip. Okay, swing. Step. Drink. Snore. Go. Ayan, nag-enjoy yung iba sa kaka-encircle. Alright. Ang bilis. Ang bilis sa sabi ko. Yung submit, di ako nakapagsagot. Oo nga, napansin ko, Ma'am Rafael, pwede ko siyang i-delete, sasabihin mo lang, teacher, paki-delete po yung na-submit ko, hindi ko siya na-encircle. Okay, so, pwede naman hindi natin yan i-delete. Okay, so ang gagawin mo lang, magbaback ka lang ulit, and then join ka ulit. Ayan, very good sa apat. Ayan. So, eto, nakalimutan ni Ma'am Rosette makapag-encircle. Si Sir Rico, ayan, nakapag-encircle na siya. Okay, ako, tapos si Ma'am Maureen. Ayan, okay. So, eto naman, pwede rin natin gamitin, di ba, sa ating activity na crossword puzzle. Encircle all the words that you find, okay, that is in relation with our topic. Ayan. So, ang bibilis nila. Okay, at ang kinaganda dito na you can choose the color of your pen. May mga different colors tayo na available doon. Okay, very good. Ayan. Okay. So, syempre pa, ano natin yung music. There are 10 responses now. Pero yung nasa screen, yung nasa online ko, drawing pa din. Oo. Slide drawing pa din. Okay, now, we are now going to close the submission. Okay, mamaya i-discuss ko na pwede kayong mag-set ng timer. So, since for the sake of demonstration, hindi po ako nag-set muna ng timer para mas mahaba-haba yung inyong experience. Okay, so sa 20 na nakapasok sa ating Classpoint, meron pang 6. Ayan si Ella, ay sa Sally. Okay, meron pa tayong 6 na pending. Okay, so kung aantayin natin sila, pwede naman po. Okay, so kung hindi na natin sila maantay, ha? Sumagalaw yung sa akin, bakit? Nakapagsagot ka na, ma'am? Hindi pa. Hindi pa.
Okay, so baka naghahang lang yan, ma'am. I-skip mo muna, i-exit mo muna, and then type ka ulit ng classpoint.app. Tapos, i-ano mo ulit. Mag-join ka ulit. O di kaya baka hindi mo pa napipindot yung open slide? O hindi ka nakapag tawag nito ng color, nakapag-select ng color? Mukhang sumisilip-silip si Janakis at parang gusto niyang sumali. Diba? So, parang na-excite na yung ating mga bata na mag-participate sa ganitong activity. Okay, now we are going to close the submission. Close na natin yan. Siyempre, save natin for review. Okay, so ito pa yung mga pwede natin gamitan ng ating slide drawing. Okay, yung ating closed tasks. Yung mga fill in the blanks. Complete the paragraph below. Ang challenge lang talaga dito is yung pag-annotate ng bata. Siyempre, hindi tayo mag-expect ng magandang handwriting kung touchpad lang ang gamit, touchscreen, and then yung mouse. Okay, pero ito, and aside from the crossword puzzle, pwede yung gamitin ito, matching type. Okay, so matching type, pwede natin gamitin ang slide drawings. Okay, you can also use this one as problem solving, pero ang magiging challenge na ulit dito ng mga bata is how to write numbers and words. Di bali na lang kung meron silang gadget like drawing pad. Ayan, si Ma'am Admin ko na po ay papasok po. Mag-join. Okay, and also, eto na, yung pinaka-aabangan natin. Okay, yung last interactive quiz ng Classpoint, yung ating multiple choice. Okay, so exciting itong multiple choice na ito dahil syempre dito tayo makakapag-conduct ng competition mode. Pero as I have said earlier, magagamit nyo lang ang competition mode ng multiple choice kung nakasubscribe tayo sa Pro account. But since meron tayo, di ba, pinagkalooban tayo ng isang 1 month Pro account ng Classpoint, so ma-experience ninyo ang leaderboard ng multiple choice. Okay, so this time, gagamit tayo ng multiple choice. So let's start our quiz. Pipilitin lang po natin itong button ng multiple choice. Question number 1. By the way, nasa quiz talk tayo. For example, lahat yan ay participants natin. A musical note with 4 beats. Letter A, half note. B, quarter note. Or C, whole note. Ay, sorry. Sir, paano kami sasagot? Ay, wala pa ba? Wala sa inyo? Okay. Okay. I'm sorry again. Ayan. May matututunan na naman sila how to insert a button for multiple choice. Punta lang po tayo sa ating Inknoe Classpoint. Press this multiple choice button and automatic mag-generate siya ng button for multiple choice. These options will be discussed again later for the sake of demonstration. Let us again begin our quiz talk. Okay, what is that musical note with 4 beats? A half note, B quarter note, C whole note. Okay, tapos dito naman sasagot tayo for example. Ayan. Kung makikita ninyo, there are only 3 choices, A to C. Siyempre, i-disregard na natin yung letter D. But then again, may setting po tayo mamaya sa ating multiple choice. I-discuss natin na po pwede natin iset yung choices dito on how many choices do you have in your slide. Yun lang ang isi-set natin para yun lang din yung makita ng mga bata. Okay, so ang bibilis no ng ating mga participants, meron pa po tayong 7 pending participants na hindi nakapag-submit. There are 30 participants who have already answered.
Okay, so makikita natin. So dito sa multiple choice, makikita natin na next to letter C ang outstanding answer. But then again, ayaw mo munang ipakita ang outstanding answer dito. Kasi that doesn't mean that the outstanding answer is the correct answer. So baka makita ng mga bata na yun ang outstanding answer, yun na lang din ang sagot ko. So i-disable mo muna ito sa responses para hindi nila makita, okay, kung ano yung outstanding answer ng mga bata. And of course, i-enable natin sa UC para hindi sila mag-bore. Okay, say for example, nag-set ka ng timer to 2 minutes or 1 minute or pinakaano na natin is 5 seconds, diba? Kasi 5 seconds per question. So now we're going to close the submission kasi for the sake of discussion, hindi tayo nag-set muna ng timer but it will be discussed later. Okay, so eto na. Okay, eto yung outstanding answer is letter C and you can now show the correct answer. Okay, tingnan ang upper part ng ating dialog box and then enable po natin para makita yung ating correct answer. Bakit ayaw magpakita si correct answer dito? Okay. So, minsan na experience natin, no, yung ating tawag nito, hindi ko alam kung bakit hindi siya na-enable dito. Pero ito po ay maipapakita dito ang correct answer at magkakaroon siya ng check dito. So, sometimes makaka-experience tayo na ng internet connection. So, siguro hindi natin click itong button na ito. And if you want to save that for you, nga pala, kaya hindi to ma-enable kasi nakalimutan natin mag-set ng correct answer. Okay, so let me do that for you. Okay, so short discussion muna pero mamaya pa talaga yung ano nun ha, yung full discussion on how to do that. Click this button and then eto na yung sinasabi natin, click the competition mode, has a correct answer. Pahapyaw lang ha. Okay, so mamaya natin i-discuss yan. Multiple choice, number of choices, 3 lang. Okay, so the correct answer is letter C. Okay, then, i-set na natin siya, pwede na natin siya i-close. Dito pala yung timer ha, pero pahapyaw lang yan again, kasi nagpa-participate muna tayo as learners. Okay, so, balik tayo doon. Okay, so, nag-iba na yung ating icon, kasi inactivate natin ang ating leaderboard. Tayo ay naka-pro account, kaya makakagamit tayo ng leaderboard. Okay, so again, once i-click natin siya, sige, try nyo ulit mag-answer. Okay, so try natin ulit mag-answer. I-disable muna natin yung responses para hindi makita yung top answers na sinagot ng mga participants o ng mga bata. Okay, yan. So 7 na yung nagsagot. Dito makikita ninyo kung ilan na yung mga bata ninyo yung nagsagot na. And this one here indicates the timer. Kung nag-set ka ng timer, for example, 5 seconds lang, or 15 seconds, or 30 seconds, or 1 minute, depende sa'yo yan. Kung nag-set ka, this will automatically close. Now, for the sake of discussion, syempre hindi mo na tayo mag-set ng timer. Again, you may disable the music kung merong nagtatanong na hindi mo marinig. Okay, you may disable that one. At kung gusto mong makita ulit kung sino sa mga bata mo ang nakapagsagot na, eto. So, submitted 11 and the pending is also 11. Kasi meron tayong 22 participants na nakapasok sa ating Classpoint. Ayan. Okay, so see for example now, kung antayin muna natin yung iba, or kung hindi na natin maantay ng yung iba, kung hindi ka nag-set ng timer, you have the option to close submission. And if you do this, syempre hindi na makakapagsagot yung remaining 11. Pero kung gusto natin antayin yung remaining 11 na yan, pwede naman po. Okay, so this time, i-click na natin yung close submission. Okay. So, makikita nyo yung letter C, yung top answers.
And naka-enable na or pwede na natin i-enable ang show correct answer. So once we click this one, ipapakita ang correct answer. Siyempre, nasinet mo doon sa slide mo. Since naka-leaderboard tayo, we are in a pro account, di ba? Kakaiba ito kasi iba sa basic account, kung naka-basic account ka, hindi mo magagamit ang leaderboard or competition mode. So this time, kung pwede mo makita, i-click mo lang si leaderboard kung sino yung mga top scorers mo. Ayan, so si Ma'am Ami, yung nag-top 1, si Sir Rico top 2, and ayan, sumali pa talaga ako na. Tapos, 4th place si Ma'am Christine, tapos si Ma'am Joy, ayan, top 5 si Ma'am Arlene. Okay, so sa webinar series ng Classpoint, yung top 6 binibigyan ng free pro account, 3 months from 2 to 6, 6 months naman yung ating top 1. Di ba kaya saan na kayo? Okay, so now we're going to close this one. You have the option to close this dialog box, or if you want to insert this one as slide, mag-generate siya ng additional slide doon sa PowerPoint mo. If you want to show the table, okay, this one is kumbaga, pinapakita dito yung rankings ng mga participants na nakapag-submit ng answers. Okay, so ito yung scores nila, the percentage of correct answers, and the participation rate. Okay, ano yung question na yan? Okay, na kung saan tama yung sagot nila. Okay, so you may also have the option to export this one as CSV. Again, CSV stands for comma separated values. This will be turned into Microsoft Excel or Excel format. Okay, for the sake of submission, pwede lang natin siya i-close. Okay. Now, another question. Okay, so hindi na naman siya nakaano. Let me again show you a very short okay, multiple choice. One word is allowed. Meron na pala, sorry. Meron na pala, okay. Another question. Ito yung wala sa inyo. Ayan. Lagyan mo dyan ng button. Okay, so mamaya po ha, ay i-discuss natin. Alright, there are 3 choices again. Naku, nakikita niyo, huwag itong gagawin ha, habang kayo ay nag-aano. Huwag itong gagawin habang kayo ay magpapaquiz dahil alam nila yung magiging sagot. Okay, so dito, just for the sake of, dito matawag pero hindi ko siya sasagutin. Siyempre, discuss ako. Okay, so which is referred to as the process of food making among plants? Is it A, peristalsis, B, metamorphosis, or C, photosynthesis? Alright? We are now collecting responses. Ang bilis, no? 6 kaagad ang sumagot. Diba? Tingnan natin dito. Ayan, there are 12 participants na hindi pa nakakapag-submit. 11 na now. Ito lagi kong ang ratio ngayon ay ganun pa din, 11-11. So, ibig sabihin inactive tong mga to. Ako. Kasama ako, inactive. Okay. Ayun. Active pa yun. Yes, ma'am. So, yung iba, pwede po siguro mag-message po si Ma'am Adin ko ya. Ay, grupo na. Yes po, ma'am. Magsasalita po si ma'am. Opo. Okay, exit po muna. Okay lang, nag-enjoy nga ako, nanonood ako sa inyo. Hi, ma'am. Good morning po. Sa inyo, congratulations. Thank you po. Ano ka, mabiling ka kahapon ka pa. Natutuwa ako, live kayo kahapon ha. Pati ngayon po, ma'am, live pa rin po kami sa YouTube. Okay, very good. At least ang daming makakapanood. Kaya pala talagang ang galing eh. Meron pang mga ganito na amaze ako. So, thank you Sir Louie ha. Ang dami namin natututunan.
Opo, ma'am. O, yun lang po ha. Enjoy lang. Kasi ang dami. Maganda siya. Eh, at lahat na ata. Ito na lang gagamitin. Classpoint eh, no? Kaysa ano yung... Yes po. Dito na lahat. May quiz, may ano. So, very interactive. Maganda. So, thank you, Opo. Sir Nino. Welcome Sige po. po. Natututo ako. Nanonood ako. Oo, ma'am. Sumali ka mo, ma'am. Natakot ako eh. Baka yung sagot ko kanina sa whole na. Sasagot sana ako. Iniisip ko kung apat na... sige. Susubukan ko kung science eh. Opo, Okay ma'am. sana. Ito, ma'am, yung question ngayon ay science po. Oo nga, hindi ko nga alam kung saan ako lulusot eh. Teka, tinanong ko na yung code eh. Bakit nawala? Opo. Hindi, explore ko pa ha, Sir Nino. Opo, ma'am. Thank you, alam. Welcome po, ma'am. Thank you din po. Ayan. So, meron na po tayong 14 yung mga respondents natin. The 14 na po yung nakapag-submit. Ayan. So, yung pending natin ay 8 na lang po, no? So, siguro hindi na natin aantayin sila na makapag-submit. Again, let us consider learners na baka mahina ang kanilang internet connection. But still, gusto pa rin natin sila na mag-participate. We can suggest them to write their answers in our chat box, diba? Para nakakapag-participate pa rin sila. Okay, so this time we're going to close this edition. Okay, so ayan yung ating top answers bukod sa nakita nyo na nga kung paano po i-manipulate yung tamang sagot. But still, we're going to show the correct answer and the correct answer is letter C. You want to know who answered correctly? Pwede yan. Ayan, i-click nyo dito. Ayan. Ito dito. At makikita nyo kung sino ang sumagot ng letter C. Diba? So, pindutin nyo lamang po yung bar na to. Ganon din dito. Ayan. So, baka may sumagot sa letter B dito. Pero wala naman. Makikita nyo kasi dito, malalaman nyo kung may nagsagot. Yung percentage ay nandito po. Okay. So, leaderboard natin. Who's top on the class? Okay. So, tingnan natin kung sino yung mga top. O, si Ma'am Ami pa rin. Ayaw magpatalo. Ganon pa din. Okay. Top 2 pa din si Sir Rico. Top 3 si Ma'am Joyce, si Ma'am Arlene ay nasa 4th place, si Ma'am Janet ay nasa 5th, and si Ma'am Shah ay nasa 6th. Okay, again, if you want to show the table of rankings, you can click this one, show table, para i-calculate the class point, yung mga tamang sagot, na nakuha ng ating mga participants. Okay, so dito malalaman nyo rin kung sino yung bata na hindi nagsagot o nakapag-participate sa quiz 1 or question number 1. Ayan, kagaya ni Ma'am Abby, ni Ma'am Aimee, wala siyang sagot sa quiz 1. Hindi pa gagalitan mo ngayon yan. Aimee, bakit hindi ka? Char lang. Okay, tapos si Ma'am Maureen, hindi rin nasaan ka kanina ng question 1. Okay, Emila. Tapos, ganun-ganyan, diba? Okay, so mamumonitor ni Classpoint dito sa ating show table option ng ating multiple choice. Again, if you want to export that one in MS Excel format, you click this export as CSV. But this time, i-close lang muna natin. Okay, so ayan. We also have toolbars. Alam kong excited na kayo pero meron pa po tayo dito. Okay, let us discuss this toolbars. Ayan, so para sa hindi po alam ng iba na meron po toolbars si Classpoint. Ito bahagya ko na po kilala sa inyo kanina yung nasa baba na toolbars. We have the laser pointer. Ayan, so it will convert the cursor into a laser. Ayan, so tama-tama dito sa mga nagpe-present na gusto ng i-highlight yung kanyang dinidiscuss. Again, we have also here our interactive tool pens, and these toolbars ay makikita nyo lang as presenter or as teachers. Wala po ito sa mga bata. Alright, so this time, pwede kayong pumili ng inyong color. You want it black, red, or blue. Yan. So you want to annotate, you want to encircle, you want to underline, you want to highlight. Ayan, gusto nyo magsulat sa inyong blackboard. Okay. Hindi nyo kilala yung teacher nyo. Ako si teacher ninyo.
At the end of the lesson pa pala, bigla pala kilala yung teacher. Okay, nagkamali ka, you have the eraser tool. Ayan, so just click your eraser tool, hagod mo lang yan para ma-erase yung inyong annotation. And this one is ayan, yung ating interactive blackboard. Ito yung sinasabi ko sa inyo kahapon or kanina that we can set our slides into an interactive whiteboard. Okay, or blackboard, there are presets, whiteboard, blackboard, or ruled paper. Ayan, kung ikaw ay nasa lower grades, for example, nagpapaaral ka ng mga handwriting, di ba? Lesson mo ay handwriting na hindi lumalagpas sa papel, so you may use this one. And if you are a music teacher, pasensya na po dahil nasa MAPE ako, so nakapag-upload ako dito ng musical staff. Gusto mo i-discuss sa kanila yung tawag nito. Gusto mo i-discuss sa kanila yung C major, so for example, or other major scales in music. Ayan. So, gusto mo i-plot. Okay, plot the C major scale. Okay. So, syempre, mouse ang gamit natin. Ito lang yung downside sa kanya, hindi tayo makakapag sulat ng medyo maayos. Not unless you have a tool na yung medyo kamahalan yung ating writing pad. Okay, so ano yung palating ng C major? Okay, of course, we have it in a major line, a first space, the first line, this one, that one, okay, and that one, and so on and so forth. Okay, so this is now 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 in a C major scale. Wow, diba? Okay, so nag-discuss lang ng music, so pwede mo gamitin yan. So, if you want to change it, punta lang po again sa ating tools. Gusto naman na yung whiteboard na ito, okay, it's plain whiteboard, pwede rin. Now, if you are a mathematics teacher, gusto mo ng graphing paper, okay, so pwede natin palitan yung ating mga whiteboard na ito. Okay. So pwede natin palitan yung ating mga interactive blackboard na ito. So bakit hindi siya magpakita? So mamaya na lang po. Okay, and this one is a quick poll. Ayan, so ang gusto nyo mag-activity kayo that includes answering questions with true or false, so pwede natin itong gamitin. Okay, am I beautiful? True or false? Ganon, okay. So sige nga, sagot kayo. The question, am I beautiful? So syempre sasagot ako, true. Ganon. Okay, so the question was, am I beautiful? O may sumagot ka ng false. Hindi ko kayo tuturuan. Ano lang. Okay. The question was, am I beautiful? Is your teacher beautiful? False. Okay. So, pwede natin again i-enable itong ating responses. Flattered ako. Lahat sumagot ng true. 100%. Dahil wala sumagot ng false. Alright, so when you close this submission, you can run another poll if you want. For example naman dito ay, you want to answer question yes or no, or unsure. Okay, class? Ayoko itanong ito kasi naka-YouTube live tayo. Okay, do you think egg is a circle or a sphere? Do you think egg is a circle or a sphere shape? Yes, no, or unsure. Diba? Okay. The question was, do you think an egg or the egg is a circle, sphere, spherical shape? Yes or no? Dito ako sa unsure. Baka daw merong fairy si teacher explanation. Okay, ganon. Unsure yung aking isasagot. Okay, so there are 12 respondents. Review natin. Almost half. Okay, ayan, bumababa na.
Okay, 31%, 4%, 29% pala sa yes and no, 6% si unsure. Okay, kasi may explanation na si teacher. Okay, in different angles, if you view an egg, diba, in different angles, some will be saying that the shape of an egg is circle, but in different angle, it's in circle shape. So it's better safe to answer unsure. Okay, theory ko lang po yan. Okay, now you may close submission. Okay, let's run another poll kasi meron pa dito. You want to draw feedbacks. Okay, you can also do that one or you can select a number of options for your poll. Okay, so pwede natin gamitin siya. Okay, this time is a pick a name. So, ito naman ay nagpapa-class, recitation. Okay, so, walang gustong magtaas ng kamay. You want to answer this one. Okay, Pedro. Ayaw niya, di ba? Okay, so we will be doing this. We'll be tapping your names in random. What's your favorite color? Ako yung ginawa ko. Okay. So, who wants to answer question number 1? Walang gustong sumagot. Siguro nahihiya. Alam naman yung sagot kasi madali lang. Okay, sige. Let me do this pick a name option in Classpoint. What's your favorite color? Green. Okay, let's tap color green. Okay, mag-zoom na. Okay, answer this question. Okay, next. You may also use this as a tool in checking your attendance. Pwede rin yan. Okay, so, or gagaya ng sabi natin, reading paragraphs, ayaw magbasa ng isa, di ba, nagkakahiyaan. So, you want to roll call sa klase mo, so pwede mong gamitin itong pick a name. Okay. Yan. So, pick tayo ng pangalan. Sino ang gagawa ng number 1? Number 2. Okay. So, ako ginagawa ko, I'll leave them open. Kung natawag na, hindi ko na syempre sila tatawagin. But you also have the option to close. Again, that one. Just retap the name or the color at naku-close naman sila. Okay. Pero sila pa rin ang nandoon. If you want to reset that one, magkakaiba na po yung laman yan. Okay. Diba? So, hindi na si Green ay dating nandoon pa rin. Si Brown ay dating nandoon pa rin yung pangalan. So, iba na po yung nandoon. If you click this reset button. Yun ang ating pick a name. Dito naman sa ating leaderboard, kayo nang sabi natin kanina, okay, so dito natin makikita, okay, yung top scores natin mga bata sa ginawa mong multiple choice activity. Okay. So, there are two sets of questions na naibato na natin kanina at nagawa na natin. And from those two sets of questions, ito na po yung resulta na overall result dito sa ating leaderboard. So, yung ating top 1 si Ma'am Ami, si Sir Rico, ang top 2, and so on and so forth. Now, if you want to save this as a slide or insert this one as a slide, just click that one and automatic po mag-generate ang ating PowerPoint. Ayan na po. So, nakapag-create na po siya ng additional slide highlighting or showing the results of your leaderboard. Okay. So, tapos na tayo sa toolbars at yung ating annotations ay po pwede natin siyang i-save. Okay. Here is the real challenge. Okay. So, nandito na po tayo sa ating competition mode. Magbibigay ako ng free Classpoint Pro account para sa ating top scorers. Joke. Okay. So, yung ating top 1, bibigyan natin ng 1 month. Yung ating top 6 pala, bibigyan natin ng ating 1-month pro account ng Classpoint. Okay, so hindi naman makakapalad na manalo, bibigyan pa rin natin. Kawawa naman. Okay, hindi pala siya hindi pala siya. Okay, so we want to keep that one. Ito na naman, makikita na naman ang okay, so,
Stop share muna ako. Diba? Kala nyo Siyempre, ayokong makita ninyo yung tamang sagot. Ma'am Ami, pumipindot ka na. Si Ma'am Ami, pumipindot na agad, Okay, nasa competition mode tayo, no? Nilalagay natin ang ating competition mode. Alright. So, this time ay mag-set tayo ng timer to 30 seconds. Pabilisan ha ng pindot. 30 seconds lang siya. Okay. Share PDF. So, ang mga tanong dito ay may kinalaman po doon sa ating interactive quizzes sa Classpoint. So, dapat na-review ninyo yung ating mga interactive tools or interactive quizzes sa ating Classpoint. Napakadali lang niyang sagutan. Siyempre, ilalagay natin siya sa competition mode para may leaderboard tayo. At may timer tayo na 30 seconds. Yung ibang tanong ay nakaset siya for 1 minute. Siguro hindi ko lang siya nagalaw. Okay. It is an interactive, meron ako dito isang spoiler alert. It is an interactive quiz where the solicited words from the students were clustered to give the teacher a general overview. What do you call that? Interactive quiz. Diba? May clue na tayo. Another clue. So, dalawang clue lang ang ibibigay ko. Question number 4 and 5. Among the characteristics of online teaching, we discussed which describes the use of Classpoint. Ayan. Gusto ko itong tanong na to. Because this summarizes, of course, our learning in Classpoint. How will you describe Classpoint? Let us start. Ayan. Excited na sila. Okay, share screen tayo. Asan na kayo? Nawala na kayo. Mamaya i-share ko din sa inyo on how I present my PowerPoint presentation in Zoom na hindi kinakailangan lahat ng iyong tawag dito, lahat ng iyong desktop ay nakikita. So, siguro yung iba alam na to. Dun sa mga hindi pa nakakaalam, so, ituturo natin. Alright, so question number 1. Are you ready now? Of course, dapat na-join pa rin tayo sa ating Classpoint Dev app. Question number 1. How many interactive quizzes are there in Classpoint ribbon? A5, B4, C6, D3. Answer? Ang bilis. Ayokong sumagot. Ay, hindi na nyo pala nakikita ngayon. Okay, so pwede akong sumagot. Ay, sa YouTube channel pala kita ako. Okay, this time it has timer. Again, it's only good for 30 seconds, I think. 2 seconds. Okay. Alright, so may sumagot ng B and C, and top answer is letter A. Now, let us show the correct answer. The correct answer is 8. Okay, we only have 5 interactive quizzes in Classpoint ribbon. Okay, so pinutin natin ng leaderboard. Let us see the progress. Ayaw pa awat ni Ma'am Ami. Okay, very good. At the top 1 pa rin siya. Question number 2. Which of the following is not present in the Classpoint toolbar? A. Laser pointer.
B. Whiteboard, C. Quick Poll, or D. Share PDF? Okay, answer. Siguro ito may challenge ito kung hindi natin makita okay yung toolbar. Okay, sasagot ako. Anong tamang sagot? Letter. Again, this is, ito naman ay naset ko siya ata ng 1 week. Okay, medyo matagal. Okay. The top answer is letter D, and the correct answer, of course, is letter D. Tingnan natin. Ma'am Ami, ha? Ang bilis ng internet mo. Okay, so minsan may mga tama tayong sagot na akala natin na una naman tayo sumagot. Pero depende po yan sa pagdating ng sagot ninyo sa ating Classpoint.app. So minsan nahuli tayo. Malakas lang talaga ang internet connection ni Ma'am Ami. Okay. But don't worry, malay nyo, malampasan nyo ngayon si Ma'am Ami. Question number 3. It is a box ticked in multiple choice interactive quiz for it to become extra challenging to the students. Though hindi pa natin siya nasagad dun sa discussion na to, pero nakita nyo naman bahagya. So makikita natin at malalaman natin dito kung sino yung tawag nito, attentive participant. Pero bahagya, hindi pa naman natin nag-discuss yung part na yun. Throughout my discussion, nabanggit siya. So, masasagutan niyo pa rin ito lang. Okay. Alright, so the top answer is letter B, so 86%, and the correct answer is, of course, letter B. Okay, yung ating pipindutin ay competition mode. And the top scorer, Ma'am Ami. Okay, so ayan, very good. Then, next, question number 4. It is an interactive quiz where the solicited words from the students are clustered to give the teacher a general overview of all the students' responses. Ginawa natin yan kanina. Is it A, short answer, B, image upload, C, word cloud, or D, multiple choice? Pabilisan dahil yan ang pagpindot. Okay, palakasan ng internet connection, pabilisan ng pagpindot. At syempre, explain din natin sa ating mga pupils na may mga instances na gano'n yung nangyayari. Kala nila, sila yung nauuna, but sa leaderboard, kumbaga, huli sila or nasa ano sila. So, explain din natin sila ng maayos para hindi naman ano sa kanila, di ba? Iba yung feeling nila. Alright, so the top answer is letter A, but then the correct answer is, tingnan natin, letter C. Okay, so letter C po ang tamang sagot. Yung ginawa natin kanina ha, that's a word cloud. Okay, solicited words. Okay, so ang nakunguna, tingnan natin, Ma'am Ami, ano ba yon? Okay, talagang very attentive, no, si Ma'am Ami. Okay, so tingnan natin ulit. The question number 5. Among the characteristics of online teaching, we discussed which describes the use of Classpoint. Ayan, ito yung sinasabi kong gusto ko yung tanong na to. A. One tool fits all. B. Navigable. C. Learner-centered. D. Instant and interactive. C. Engaging and enjoyable. Or F.
all of the above. So makikita. Naku, yung question natin, sorry. So this time, ang option natin, yes, oo. Okay, sorry hindi natin nadagdagan kasi nawiwili tayo sa tiga-apat na choices. Okay, so let me do it for you. Okay. Bahagya ng dadagdagan natin. So, itatap lang natin si multiple choice. And then again, there are 6. Okay. Yes. There are 6. Oo. There are 6 at syempre, i-stop share ko muna. Para hindi makita yung tamang sagot. There are 6 options and let us set the correct answer. Okay, so this time, tingnan natin kung mag-tap pa rin si ma'am. Siyempre, mag-tap pa rin daw siya. Okay, again, what is that? What among the characteristics of online teaching we discussed which describes the use of Classpoint? Hindi na babasahin na choices. Click ko na kaagad si multiple choice. Alright. Okay, so makikita ninyo, since na-set na natin siya into 6 options, so nandoon na yung, I think, tamang sagot. Letter of the correct answer. Dito, again, reminder lang po kapag nagpapa-multiple choice kayo, i-disable ninyo ang responses para hindi nila makita yung top answer which they might think that's the correct answer. Para hindi naman gayahin ng iba na hindi sure sa kanilang isasagot. Okay, our top answer is letter F. May sumagot sa letter E, but then the correct answer is letter F. Of course, all of the above. Diba? Nandun yun sa discussion natin. And who tops on our leaderboard is still consistent. Oh, Mang-Ami, congratulations. Okay, so i-close na natin siya. Okay, so makikita naman natin dito. So, kanina, nagpapakita tayo ng leaderboard each question. Diba? Kung sino yung top answers. Kung sino yung nasa top 1. So, dito naman, pag pinindot natin itong leaderboard icon sa baba, so dito natin makikita yung overall. Yan, okay. So, makikita, talagang sumali pa talaga ako. Dito na lang binigay sa iba. Okay, kasi may pinapakita din kasi tayong interface dito kasi naka-live na tayo sa YouTube. So, kailangan makita yung teacher's interface and then student's interface. Kung ano nakikita ni teacher at kung ano yung first-hand experience na nakikita ng student. So, meron tayo dito. So, we have to discuss that one. Para anytime na may na-miss kayo sa ating discussion, just go over our YouTube live. Diba? So, just then, and don't forget to please hit the subscribe button, like, share, and ring that notification bell. Just. Okay, so our top 1 still is Ma'am Ami. Second, Ma'am Karen. Talagang sumali pa. Okay, and fourth, Ma'am Joy, Ma'am Fifth, and Ma'am Judy. Tingnan mo na naman, di ba, si Ma'am Judy? Walang season teacher dito, di ba? Okay, lahat po dapat nag-enjoy. At hindi sabihin na you are out of your age. Sorry, Ma'am Judy, you're not really out of your age, but your image is too young for your age, di ba, ma'am? Okay. So, eto naman po, pag clinic natin ang ating show table, makikita natin yung ating overall ranking from question 1 to question number 7. Bakit question 1 to 7? 1 to 5 lang ito. Okay, so, ito ay kasali na yung dalawang naunang questions. Okay, so sabi nga kanila sa inyo, this is an overall summary of your multiple choice quiz. Okay, so if you want again to export that one as a CSV file, click this one. Okay, kung i-close mo lang siya, okay, just close this one. Okay, kung gusto mo naman siyang i-insert a slide highlighting the top scorers, insert that as a slide
and this will automatically generate a new and additional slide in your Microsoft PowerPoint. Okay, can you share the slides please? Well, of course, yes. If you want to have a review, pwede nyo pong ma-share yung ating um, presentation. Kung gusto nyo na magkaroon ng copy ng aking presentation for today, meron siya dito kay Classpoint. Okay, so makikita natin dito sa taas. Ayan, so makikita ninyo sa taas ng ating ribbons, dito sa ating tools, you can share PDF format of this PowerPoint presentation na ginamit ko sa inyo. Just click this one. At may timer po yan ha, hindi po siya habang buhay ay ito yung QR code nasaan na. Please generate a QR code. Ayan. Okay. So if you want to have a copy of this slide, you have the option to generate a QR code, and this PowerPoint will automatically be converted into PDF format. Okay, so makikita niyo rin dito sa ating palakihan ko siya. Okay. So dito makikita niyo yung ating option to open the PDF file. Okay, at ito po ay may timer, di ba? So makikita niyo dito sa baba, the QR code will expire in 4 minutes and 19 seconds. Okay, kung halimbawa ay pinicturean nyo lang ito or screenshot nyo and then bukas nyo pa siya i-scan, hindi na po siya mag-work. Okay, so bakit nyo pa i-scan yan, diba? Pwede nyo naman sabihin sa akin, share na lang natin. Send mo na lang sa messenger. Okay, but this one, kasi if you want to be a future Classpoint trainer or ganon, facilitator, at least alam nyo na you can share your slides converted into PDF format. Okay? Again, so aside dito sa tools sa baba, meron po tayong leaderboard again, tools sa taas, katabi siya ng PDF format. So, eto na. Okay, since tapos na yung ating discussion, ayan. So, sabi nga dito, all magic happens inside PowerPoint with the help of Classpoint. And sa mga nagtatanong how that magic really works, ituturo ko na sa inyo. Alright? So brace yourselves as we go again along with hands-on experience, first-hand experience on how to manipulate Classpoint in Microsoft PowerPoint. Okay, ito na po. First, dito tayo sa ating, di ba naka-download na tayo tapos na tayo doon sa downloading ng ating Classpoint. I hope nandun pa ba kayo? Hindi ko kayo makita. Yes, nandito pa po. Nandito pa po, sir. Okay. Ayun. Nandito pa po, sir. Ayan, sige. Na-miss ko kasi yung tinitingnan ko dito sa side. Alright. Na-miss ko kayong lahat. Okay, ayan. Ayan na sila. Okay, so ito na po. Isa-isahin natin ha. So, kung nakapag-download na and then successfully installed na yung ating Classpoint sa ating Microsoft PowerPoint, di ba, welcome na kayo ni Classpoint. So, ito na siya. Makikita nyo ang additional ribbon na Inknoe Classpoint because Classpoint is an embedded application. Embedded, ibig sabihin nakapaloob siya. Kasama siya. Okay, kumbaga palaman siya. It's an additional ribbon in Microsoft PowerPoint. So, dumagdag siya. Kung wala ka pang Classpoint, wala ka makikita dito na Inknoe Classpoint. You have to install, you have to download and install that. So, wala ka rin makikita na icon outside of your desktop, on your desktop, or whatsoever na separate icon ng Classpoint. It's embedded in Microsoft PowerPoint. Once clinic natin si Inknoe Classpoint, you will be introduced into these different toolbars. Of course, yung ating account.
Okay, so dito nyo makikita yung account niyo. So, as observed, ayan, nakalagin ako using my debit account. I am in Pro Trial. Ibig sabihin, gamit ko ang Pro account ni Classpoint. Pero sa inyo, ang makikita nyo is basic. Diba? So, kasi mamaya pa kayo upgrade. Don't worry, your Pro account code will be introduced mamaya. Okay, of course, ito yung name na ginamit mo during na nag-sign up ka, yung organization mo, it can be your school or our agency. Tama yung sector na ginamit ni Sir Rico kahapon, K-12, and then Philippines. Mind you, meron tayong class from Singapore, Hong Kong, and other part of the countries. Okay. So, you want to sign out. Pag nag-sign out ka po, mawawala ang ribbon na Inknoe Classpoint. That doesn't mean na na-uninstall mo. Okay, so kung hindi man active, naging inactive ang inyong ribbon, okay, tawag kasi dito mga ribbon, no? Ang inyong ribbon ng Inknoe Classpoint, uh, kabisaduhin or tingnan nyo lang ulit yung video na sinend ko. Okay, eto yun. So, eto naman if you want to upgrade, eto na. Sir, anong code? Alright, ano nga bang code? Kasi excited na kami magkaroon ng Pro account. Ito na po yung code ninyo. Ayan. So, ang gagawin nyo lang is punta kayo dun sa padlock na yan na icon. Sana hindi ko nawala yung code. Dahil kung nawala ko yung code, syempre pagagalitan nyo ako. Okay. Don't worry. Nandito yung code. Okay. So, ang gagawin nyo lang if you want to upgrade to Pro, kailangan meron kang Pro account galing kay Classpoint. Okay, Classpoint basic plan is free for all educators. If you want to upgrade Pro to unlock the advanced features, ito yun. You can host classes with up to 200 students. Okay, syempre, ang ating naman yung klase no, sa ating school ay nasa minimum or maximum 45, wala naman siguro umaabot ng 50. So, kung meron man, yun ang maximum para sa basic account. Kung naka-basic account ka lang, 50 students lang yung ma-accommodate mo sa Classpoint. Okay, now, if you are also in upgraded to Pro, you can create a limited number of activities. Kagaya ng sinabi natin kanina. If you want to use many times, paulit-ulit yung word cloud, or lahat ng yun, yung 5 interactive pieces, kailangan naka-Pro account ka. Pero, kung naka-basic ka lang, each one of these tools, isang beses mo lang magagamit. Diba? Yun ang downside sa basic account. And then, you also have the option to export Whiteboard as CSV kung naka-Pro account ka. Wala yung option na yun dun kung naka-basic ka, diba? As observed sa inyong class, sa inyong PowerPoint, wala yung export as CSV option kapag basic. Okay. Now, if you want to subscribe, magbabayad ka. Okay. Now, medyo may kamahalan pa ngayon. Okay, so if you have a product key or code, eto na, please take note. Okay, so if you have a product code or key that nagaling sa Classpoint, and this code also has an expiration. This code na ibibigay natin is good only for 1 month. Okay. The code is 618-33-E4-3-3U. Okay, so all you have to do is to enter the product key. Okay, so pakitype lang po. Ang pipindutin po ay upgrade to Pro, then enter product key. Hindi ko muna, and then pindutin nyo yung verify key, at then punta kayo sa inyong account, at doon po ay makikita nyo na nasa Pro trial na rin kayo. Okay. Yung expiration date nito ay February 11. Yung claiming pa lang. Yung claiming lang yan. That means to say, the moment na i-enter nyo yung inyong product key ngayon, doon mag-start yung 1 month. Okay. So, wag nyo na antayin na i-enter yan
on February 11, mawawalan visa na ang code niyan. Ako hindi ko, Sir, invalid. invalid. Excuse me. Okay, so, Sir, invalid yun. invalid. Okay, bakit kaya invalid? Para ko na mali ako. 618, baka namali lang ako ng enter. 618 33 E4 3KU. Tama? Invalid, sir. Invalid. Okay, bakit kaya? February 11 pa naman to. Okay, so ang pipindutin niyo naman if nakapag ano na kayo is verify key. Okay, so sige, mamaya na po tayo mag-agree kung pero February, ano na ba ngayon? February 2 pa lang, di ba? 3. So dapat, valid po siya. Tama naman yung in-enter kong code, license key. Ako hindi ko siya i-verify key kasi ang gamit ko ngayon ay 3 months. Once na i-verify ko ito, babalik ako ulit sa 1 month. Pero kung sabi nyo nga ay invalid siya, malamang nag-expire na ito, hingi ulit tayo kay Ma'am Steph ng new code. Okay, so huwag kayong mag-alala at bibigyan tayo ni Ma'am Steph ng new code kasi nag-SLAC tayo. Yun ang promise niya sa mga nagkakandak ng SLAC sa school. Nagbibigay sila ang Classpoint ng at least 1 month code. Wait lang ha. Message ko lang si Ma'am Steph. Po? Sir, may tanong. Kailangan ano yan? Microsoft Office yung account na gagamitin? Yes po. Kailangan naka-Office 365 ka. Hindi, I mean, yung ano mo doon, yung naka-sign in doon sa laptop. Opo. Kailangan Microsoft account? Yes po. Ay, Or as kahit long as hindi? naka-365 ka. Okay. Oo. Tapos, sign in mo din yung DepEd account mo. Tingnan mo yung sa akin sa taas, naka-Office 365 ako. Okay. Okay. So, dito na tayo. Isa-isahin natin. So, dito naman, after this tool, yung upgrade to Pro, meron tayong mga pens. Ito yung ating annotation settings. So, dito, we can choose different pen colors. Okay, if you want to modify them, pwede yan. Okay. And then, this one also. And also, ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina. Dito pala magsiset. Okay. So, if you want to personalize your whiteboard backgrounds, pwede ito. Okay. So, you will set your whiteboard in plain white, blackboard, ruled paper. Ito, downloaded ko na yan as musical stuff. This one, yung mga hindi pa nakaset, i-click nyo lang itong 3 dots or yung ating ellipses. Okay, so i-click nyo lang ito and then you want a personalized tawag nito, whiteboard or backgrounds. So, dun sa ating slide, click nyo lang yung use an image. So, syempre dapat may downloaded na kayo ng image ng inyong gustong maging virtual blackboard, virtual board. For example, ito yung ginamit ko or kung science teacher ka, gaya ng sabi ko kanina, kung nag-discussion mo ay about cell, okay, so tapos gagamitin mo yung slide drawing mo kasi nga, di ba, gusto mo siyang maging part ng inyong activity. Okay, so you may do that like that one. So, ito yung pinili ko, tapos you may just put your title para madali mo siyang makita. Okay. Ito, ano lang to ha? Chinese. Ganyan. Okay. You can set your own whiteboard backgrounds. You can customize your own whiteboard backgrounds. Okay. So, pili ka lang ng image na gusto mong i-upload. Okay. So, dito naman sa ating interactive pieces, ito na. Kung gusto nyo malaman kanina. Okay. So, unahin natin si multiple choice. Burahin muna natin kasi meron siyang warning. Okay, tanggalin muna natin siya.
Ito ay naka-picture siya kaya hindi ito matatanggal. Okay, so ito pag-aralan na natin yung mga interactive pieces. Unahin natin si multiple choice kung gusto mo itong gamitin sa inyong current slide. Remember, kailangan meron na kayong gawang question dito sa current slide ninyo. For example, ito nga ay multiple choice. So, ayan, pag click nyo yung button na yan, automatic mag-generate siya. Okay? Kung maliit ito, palakihin natin. Okay, so automatic mag-generate, nasaan na siya? Okay, so mag-generate, waray ka girl. Okay, so mag-generate yung ating, Classpoint ng button for multiple choice. Movable. Okay, so pwede niyong paliitan, depende yung sa, halimbawa, malaki na yung ginawa mong slideshow, hindi kasha, at natatakpan na yung mga pinype mo, in-encode mo, so pwede mo siyang i-pwesto, liitan, itabi, ganyan. Basta alam mo lang kung saan siya malulupit kasi pipindutin mo yan, di ba, kapag nagpapa-quiz ka na. O, dito na tayo sa tools ng interactive quiz. Okay, so dito, pwede mo siyang i-change. For example, ang na-click mo ay multiple choice, but then you wanted to be word cloud, so pwede yan. So, yung multiple choice mo ay naging word cloud. Okay, so, this time, ibabalik muna natin siya sa multiple choice kasi iisa-isahin nga natin siya i-discuss. Okay, so there are options here. Ayan, number of choices, that's maximum of 6 choices. So, kung letters yan, up to letter F. Okay, so yung basic na ginagamit natin is up to letter D, so 4 choices. If you click this one, you allow selecting a multiple choice. Okay, ibig sabihin, hindi ko pa na-try ito, pero kung kiklik natin ito, doon natin malalaman kapag naging interactive quiz na siya. Okay, so dito, syempre magsiset ka ng correct answer. Okay, so dito naman, i-click mo yan kasi gusto mong malaman kung ano yung correct answer. For example, the correct answer here is letter C. Dito naman gawin na natin siyang tatlong choices lang kasi after letter C lang naman yung ginawa ko. And the correct answer is letter C. Yun po yung dahilan kung bakit pinipindot natin, no? So, let's try this. Kapag pinindot natin siya, okay, tapos nagpa-generate ka ng sagot mo, and then pag close mo na yung submission, ayan, wala kasing sumagot, then if you want to show answer, kaya siya nagkakaroon ng check kasi nag-set ka doon, ayan, nag-set ka dito na your correct answer is letter C. Now, ito naman yung i-click natin if you wanted to be in a competition mode. So, i-uncheck muna natin para makita nyo yung difference. Pag naka-uncheck siya, hindi siya naka-competition mode, ito din makikita mo dito sa button. Okay, kapag select natin siya, ang makikita mo, meron siyang leaderboard icon dito. Okay, so, kaya siya magkakaroon again ng leaderboard once more kung ikaw ay naka-pro account. Kung naka-basic ka lang, hindi mo pa pwedeng gamitin ang competition mode, but pwede mo pa rin mag-utilize ang ating multiple choice interactive quiz. Okay? So, dito naman, yung mga play options natin, if you want to start question with a slide, ayan, so pwede mo siyang i-check dito. If you want to minimize results window after question starts, i-check mo ito. Pero in default, hindi ko ginagamit ang mga ito kasi gusto lang natin yung normal presentation na katulad ng kanina. Ito, excuse me. If you want to close submission with a timer, you may set this one. I-check nyo muna ito. Yan. Kasi kapag naka-uncheck siya, hindi siya ma-enable dito. So, i-check mo muna siya and then there are options. Maximum of 5 minutes. Okay, and minimum of 15 seconds na pwede mo siyang i-set. Okay. And yung tanong kanina ni Ma'am Abby, if you want to view responses, ito yung ipipindutin mo. Okay. So, pag pinindot natin siya, since wala pa tayong na-generate na sagot dito, ang sasabihin ni Classpoint, there are no responses saved. Or baka hindi ka rin nag-save. Hindi mo pinindot yung save for review. So, if you want to save that for review,
is ipipindutin mo yung kanina, okay, na button. So, since dito parang panibago kasi ang button na to, if you remember, binilit muna natin yung older version kasi nasagutan na kanina. For the sake of discussion, nag-alo ulit tayo ng button for multiple choice. Ayan, so that's it. Now, so word cloud naman tayo. Okay. So, ito pala may warning si Classpoint. Kapag may present na interactive quiz na nakalagay dito, yes ma'am? The question dun sa multiple choice, Opo. so ibig pwede na tayong hindi di ba sa PowerPoint natin, yung ordinary natin PowerPoint, Oo. so hindi na tayo, pwede na tayong hindi maglagay ng correct answer. So dito na tayo pupunta dito sa ano. Yes, tama. Oo. Hindi na natin lalagyan ng correct answer mismo doon sa PowerPoint. Yes, tama ma'am. Oo. 'Di ba ang ginagawa natin kasi may kanya-kanya tayong style, 'di ba? Halimbawa ito. Ayan. Gagawa ka or ika-copy mo to, 'di ba? Parang i-duplicate slide mo para after showing this one, yung duplicate slide mo ang sasabi ng correct answer. Tama po. Oo. So, hindi na natin kailangan gawin yan. So, with this one, kanina yung nakita nyo, for example, this one, ang select nating answer, correct answer is letter C. Naka-program na yan dyan, di ba? I-ano natin siya. Ipa-program na natin siya dyan na your correct answer is letter C. And then, of course, you are going to, you have to make it sure that the correct answer is letter C. Kasi minsan, ba, na nakakalimutan natin na baka ang nakailagay natin dito na letter is incorrect. So since ano natin siya, na program natin siya na ang correct answer is letter C, once we click this one as a slide, okay, then multiple choice, i-click natin siya. Okay, so may timer, di ba, na-set natin siya o kung ilang seconds, ganyan, I think 30 or 15 seconds, di ba? So after that, so, di ba gaya ng reminder ko agad kanina, huwag mo munang pipilitin yung responses para hindi nila makita yung mga sagot. Okay, so dito since nakaset ka na ng correct answer, ma-enable na yung show correct answer. So, hindi mo na kailangang mag-duplicate pa ng hiwalay na slide para ipakita yung correct answer. Okay po? Okay, so ibig sabihin, yung halimbawa po, yung questions no, number 1 to 5, so i-set mo na siya dito sa ano, yung has correct answer. So automatic na siya, sir. Opo, ma'am. Oo. Isi-set mo lang siya dito. For example, this is question number 1. Dapat separate, ma'am, ha? Per question, dapat isang slide. Oo. Hindi siya pwedeng magsama-sama yung 5 questions sa isang slide. Okay, sir. Thank you. Welcome po. So next, ito naman yung ating word cloud. O balik tayo doon sa ating pa-activity ng word cloud. So dito naman sa ating word cloud, syempre you want to solicit answers, no? Ideas, ganon. Asan na ba yung activity ng word cloud na ito? Okay, so ang word cloud ko po, so hindi naman siguro importante na yung question natin ay pang word cloud. So, say for example, ito na lang. Siyempre, pipilitin natin ulit si word cloud. Now, again, kung meron lang nakaset dito, no, na interactive quiz ay hindi na natin pwedeng lagyan ulit. Okay, so tatanggalin ulit natin kung multiple choice yan. You may also have, or you also have the option to use this. Di ba na-change naman ito? I-click mo lang itong button na ito, and then magpa-pop up naman itong dialog box na ito. So, ito yung options mo for your interactive quiz. And kung multiple choice ang nakalagay dyan, ito yung makikita nyo dito sa question type. But then again, if you want to change that to another different interactive quiz like word cloud, ayan, so magpa-pop up itong dialog box again. Changing the type of question will clearly save responses to this question. Do you want to continue? So if you want to continue, just click yes. At yung ating multiple choice ay mapapalitan na ng interactive quiz na word cloud.
Okay, so dito naman, iba na yung kanyang options. Okay, so dito, ang kanyang options ay limit number to 1. Okay, so kung gusto mo, per student, isa lang ang dapat nasagot nila. Ayan, so i-set mo yan dyan na isa lang. Kung gusto mo naman, 5 ang sagot ng isang bata mo, okay, gusto mong mag-type siya ng mag-type hanggang sa gusto niya, basta 5 lang, pindutin mo itong 5. Okay, so you can set that. Again, may play options to start question with a slide, minimize, pero hindi ito masyadong ginagamit. Also, may timer din tayo. Kung gusto natin 1 minute, 15 seconds, or 30 seconds, pwede na natin siyang i-change ng ganyan. Okay, so that is word cloud. Siyempre, magsiset ka muna ha ng tanong mo dito. Okay? So, any questions with word cloud? Wala naman. Okay. So, na-discuss na rin kanina natin, di ba, kung saan pwedeng gamitin si word cloud. Okay. The next tool is the short answer. Okay. So, again, may ulit warning kasi may word cloud dito. So, dito na lang ako usually nag-change. Kung may button na dito, hindi mo na kailangan mag-click-click dyan. Okay. So, dito mo na lang i-click. Kung tapos ka na sa word cloud, you want to utilize short answer, okay, click mo lang to at mag-change yung word cloud to short answer. And the same, meron siyang option dito, hide participant names when viewing responses. Siguro, ayaw nila or ayaw mo na ipakita yung pangalan ng bata na nag-response doon sa short answer mo, you can check this one. Kanina hindi natin siya na-check, diba? So, nakikita natin kung sino sa mga participant natin ang nagsagot ng ganong specific answer. Okay, so if you want to know, ako gusto ko yon, nakikita ko kung sino sumasagot ng ganon, so i-uncheck ko lang siya dyan. Okay, again, these buttons are not, kapag hindi siya madalas na ginagamit, ito lang yung ating timer. Okay, so you can set again the timer. Okay, so tapos na tayo sa short answer. The next one is the slide drawing. Okay, so once again, na-change na natin to slide drawing. At yung button ninyo, ayan, so na-change na rin for slide drawing. Kung gusto nyo malaki yung button ninyo, sige, ganyan kalaki, pwede naman, ano yun lang siya, i-maximize yun lang, pero syempre, ayaw natin, di ba, agaw pansin yung ating interactive button dito sa ating slide. Ako minsan nilalagay ko dito sa gilid, ayan. So, depende sa'yo yan, yung design mo. Okay, so tapos na tayo sa slide drawing, dito na tayo sa kindiwan yung kanilang image upload. Okay, so parehas pa rin ang options dito para sa image upload. You have the option to hide participant names while viewing the responses. You also have the option to set the timer. Okay, again, itong dalawang to ay hindi namin masyadong ginagamit kasi hindi naman siya masyadong applicable. Kung gusto nyo lang, okay, gamitin. That's it. Okay, so before I end, I hope na witness niyo ang magic that happens inside the Classpoint. Sabi nga natin, all magic happens inside PowerPoint with the help of Classpoint. Okay, so Sir, yes, may question ako. okay. Di ba, after mo yung multiple choice, word cloud, short answer, slide drawing, paano nga ba yung makikita ng may pipindutin pa ba? Yung alin po? Para mag-start na silang mag-vote? Oo. Siyempre, katulad ng ginawa ko kanina, balik tayo dito sa... Isa lang, sir, isa lang. Yes, oo. Actually, nakalimutan ko pa nga ito eh. Meron pa pala dito, pero hindi naman siya masyadong, Oh, ayan, so nag-set ka na, di ba? Oo, nag-set ka Halimbawa, na. ganyan na, sir. Oo, Alin ayan. ang pipindutin namin? Para magsagot na sila. Oo. So, kailangan naka-ano ka muna ha, naka-slideshow ka. Di ba? Opo. Oo. So, ayan.
Tapos kailangan naka-join na rin sila. Diba? Oo. Tapos nakaabang na sila doon sa Classpoint.app. Okay. So, eto pipindutin mo lang to. Naka-view responses siya kasi hindi view responses, naging view responses lang yan dyan kasi nasagutan na natin. So, dito tayo sa wala pa. Ayan. Ito. Okay. Ay, sorry. Diba sasagot na kami, sir? Oo. So, katulad yan kanina, sa question number 1 and how many interactive pieces are there? Doon kasi, habang binabasa mo yan kanina, wala pa kaming choices. Diba? Ngayon, anong pipindutin ng teacher para makita ng pupil niya yung mga responses? Mga responses dito, ito. Actually, hindi mag-review din sa kanilang Classpoint.app yung slide hanggat hindi mo to pinipindot na interactive tool. Okay, so ito ma-activate lang asa na yung ating ito. Ma-activate lang to. Wait lang ha. Ayan. Wait lang dito. Ayan. So, kita nyo yung ating Classpoint.app. So, ito, mabubuhay lang siya. I-close natin siya. Okay. Mabubuhay lang siya. Kunyari, wala siya dyan kanina. Mabubuhay lang siya. But actually, hindi naman mabubuhay. Kita na yan dyan nila. Kita na yung inyong slide. Kasi, sir, di ba, kapag ganyan nga, halimbawa ganyan, nakikita kasi mauuna namin, makikita yung question. Oo. Pero yung pipindutin ng bata, na buttons. Hanggat hindi mo siya pinipindot, yes. Hindi kasi namin nakikita. Yes, so, ganun din. Hanggat hindi namin pipindutin yun, yes. yung button na yun, hindi nila makikita. Ano yung pinipindot mo, sir? Yes. Ito po. Ito yung button. Pipindutin mo, wala ka nang gagalawin dito sa Classpoint.app. Ito ang interface ng bata. Ito yung sayo sa teacher. So, pag pinindot mo to, tingnan mo ang mangyayari. So, ayan, di ba? So, na-activate dito yung click choose image. Kung ito naman ay multiple choice, magde-generate dito. Bali, same with other, Kung ito naman ay multiple choice, ay restart natin. Ayan. Kung ito naman ay multiple choice, ito, di ba, hanggat hindi mo pinipindot ito, kasi nagbabasa ka pa, di ba? Oo. Ini-isa-isa mo yan para may challenge, kumbaga. Okay. Hanggat hindi mo pinipindot mo ito pa lang yung nakikita ng mga bata. Kumbaga, nababasa na rin nila. Kahit i-minimize nila ang kanilang Zoom app, mababasa na rin nila ang question ni teacher. Diba? Kumbaga, nakaabang na sila sa paglabas ng option buttons ng letters kung ito ay multiple choice. So, kapag pinindot natin siya, saka siya lalabas dito. Diba? Lalabas sa amin. Okay. Hindi sa inyo. Sa mga bata, sa Classpoint.app, ang lalabas sa atin, as teacher, ito ang lalabas sa atin. Dito ka magtitingin kung ilan na ang nag-response, ilang seconds na lang ang natitira. Okay, so ito yung sinasabi natin, you have the option to enable yung responses at yung ating music. Okay, so, ayan. Okay na po. Pero kung ito naman ay ibang interactive tool, syempre iba rin yung interface dito. Diba kung ito ay slide drawing, iba ang interface na rin dito sa mga bata. So, kung slide drawing, ang interface niya ay para sa slide drawing. So, sa lahat po yan ng interactive slide, interactive ang tawag dyan sa multiple choice. Interactive quiz. Interactive tools or interactive quiz. Yun. Sa lahat ng interactive tools, yun yung pinaka pipindutin yung mga kulay na yan. Kulay blue na ito. Ito. So, yun yung kumbaga pinaka-start button mo yan.
Yun, start button pala. Yes po. Thank you so much. Oo. At saka pag pinindot mo, Sir, yes po. sir, ano po yung pinaka-output natin dito po Ay, sa opo, class? sige ma'am. Oo nga, no, kasi 12:10 na eh. Ito po yung Sir, may out tanong pa po. Ito na lang. Sige po. Ito na lang. Opo. Pag di ba, after yung number 1, may i-close ba or enter lang? And after ng number 1 question, enter lang. Enter lang. Ito pa pala, dito sa choices, pwede kayong gumamit kasi ako yung ginagawa ko, nasa animation, di ba? Nasa pagsiset na yan ng parang normal na PowerPoint presentation. Gusto nyo mauna muna yung letter A, di ba? Okay. Nasa mo na yan ha? Nasa design mo na yan ng slide mo. Halimbawa, gusto mo muna yung letter A kasi nagbabasa ka. Tapos sunod magpa-flash letter B. Pero hindi mo kailangan gumamit ng separate slide. Ano? Oo. So, nasa mo na yan? Nasa style mo na yan. Oh my God! Nag-reply si Ma'am nag-reply si Ma'am Steph. Ilan tayo lahat? 99 participants. Naku, baka bibigyan tayo ng free account. Ako. Kanino? Oo. Isa lang pong question. Sige po. Okay. Naka-ano na po ako, naka-open ng slides sa point na sa class point na Opo. yung sa app, hindi ako paano yun po? Sa app. Anong app? Classpoint.app. Yeah. Okay. Sige. Okay. Kailangan mo din malaman to. Separate browser siya, ma'am. Okay. Pakita ko sa iyo. Kailangan meron siya. Nasa ibang browser siya. Ito po. Ayan. So, ito. For example, wala pa to. Sige. I-close ko yan. For example. Ayan. Mag-generate ako ng bago. Okay. Ako, nagsisend ako ng link sa aking chat box para sa mga bata. Para, na lang nila. Kumbaga, pipindutin na lang nila. So, type mo lang, classpoint.app. Napakadali kasi, pag clinic mo yung enter, bubungad ka agad sa'yo to. Diba? Wala nang masyadong design. Okay? So, eto, kaya siya walang join code kasi naka-join pa ako. Sige, tanggalin natin siya. I-exit natin siya. Tingnan natin. Okay, mag-generate tayo ng bago. Ay, ganun pa din. Naka-join talaga ako. So, kailangan kailangan ko ay mag-reset ng code. Eto, sige, i-try natin, i-reset natin yung code. Para may experience din tayo. Mag-hands-on pa ata kayo. Kulang na tayo sa oras sa laptop. Okay, ito ata yung pinakamahabang presentation natin. Okay, sige. Nandito pa yung 22. Yan, para ma-experience nyo. Okay, so you want to reset new class code. Ayan, pipindutin nyo lang tong new class code, mawawala itong lahat ng participants. Okay? New class code, yung warning dito. Then, confirm mo lang. Okay, automatic back to 0. Diba? So, eto na yung ating new class code. Balik tayo doon sa ating browser. Kung mawala na yung interface na yon. Ayan, wala na nga. Ito ba yung sinasabi mo, Ma'am Joy? Ito mismo ang magbibigay ng code. Actually, nakikita nila yan. Pero syempre, sasabihin mo. Oo. Okay. Ito, Ma'am, balik ulit tayo dito sa slide. Okay. Andito ako sa pag hindi ka naka-slide presentation, ma'am, walang code na makikita. Diba? Kailangan naka-slide presentation ka muna. Ayan. Sa class, sabi mo, class, ayun po yung ating class code. Ayan. Kung hindi pa nila makita kasi yung iba, asan ma'am? Okay. Sige, sabihin mo na lang. Pwede mo naman i-chat yan, diba? Sa chat box. Ang ating class code ay 73643. Ganun. Pero ako, 3 na po
just sa PowerPoint na nagawa ko dati. Tapos, Oo. sinundan ko siya, sir, pero, pumasok ako sa, ano nga, class Paano? Wait. Wait, hindi ko makita yung, yung question. Halimbawa ako yung estudyante, hindi ko makita yung question. Tapos sa Zoom, screen ko, naglo-loading na siya, waiting for answer. Paano Okay. po yun? So, ma'am, meron kang internet connectivity problem. Okay, so pag nangyayari yun. Ito kasi, ma'am, dapat ang makikita ng bata. Oy, I have a good news. Binigyan tayo ng code ni Ma'am Stephanie, 1 month pro account. Ang hinihiling lang niya, join tayo sa community ng Classpoint sa FB page. Okay lang ba? Also, sige po. Yes, sir. Enjoy na ako ng bata. Join na po sila. Sure po, ma'am, naka-join na po sila. Thank you so much. Akala ko nga nung una, itong si Ma'am Steph ay foreigner. English ako ng English ako, magre-reply sa akin, gumamit ng, opo sir, pwede po yun. Kasi mukha siyang foreigner. And pa-share po ng screenshots ng session if possible. Sure. I-share ko na lang yung link, diba, ng YouTube para o, diba? Naku, napakaswerte natin. Expired na pala yung ano na yon, yung code na yon, pero binigyan tayo ng, binigyan tayo ng code. Oh my God. Alright. May naiwan ba akong tanong? Doon sa Ma'am Karen? Ma'am Karen, Yung ito, sir, yung sa hindi makita. At traditional, sir, yung pala, halimbawa sa isang slide, 5 question agad yung nilagay ko, tapos Ay, hindi short pwede. yung interactive. Hindi po pwede. Dapat isang question, isang slide po. Yes, ma'am. Opo. Thank you, sir. Okay po, ma'am. Doon naman sa sabi mo na hindi makita ang question, dapat makikita yung question dun sa Classpoint.app ng mga bata, no? Okay, so kung hindi nila makita, siguro nagkakaroon ng internet problem. So far sa experience ko ay wala pa naman, makikita naman nila yung question. Eto na, ang key, product key. Okay, enter product key. Ang product key na binigay, I hope this is working. V2H 5138. Ewan ko kung 0 or O. Try mo yung 0 AY. Pag hindi yan 0 O yan. V2H 513 80, mali, 8 pala to. 80 AY. Pag hindi yan, invalid, O to 8O. B2H 5138 OAY. Verify key. Balik pa rin, sir. Huh? Try nyo yung iba. Sir, nakalagay, congrats, you have unlocked Classpoint. Oh, ayun, sir. Check mo, sir, yung characters mo. Nakapasok si Ma'am Aileen.
Go to my profile. Anong ginamit niya? Zero or O? O. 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 Okay, capital O. Congrats na. Oh my God! Be 1 year. 1 year. Kaya 1 sir, month. This, I never said. Tapos go to my profile. Opo. Tapos makikita nyo, naka-pro trial. Ano yan, sir? Ha? Naka-pro trial na tayo. Okay. Yun, sir. Congrats! Pro trial. Magagamit nila sa COT. O, diba? Ayan, unlimited interactive quiz. Thank Go, you, go, sir. go. Galing. Walang tulugan sa mamaya. Manche, walang tulugan to. Ang galing. Okay. Ayan, so nandito pala na sa taas yung ating options para sa ating review. Meron tayo dito help, of course. Join po kayo sa ating community para sa Classpoint. Ang daming nagsishare doon ng slide presentation. Ayan, invite ko kayo sa Classpoint Philippines. Wala nang ipipindot, sir, pagkatapos nung go to my profile. Wala na po. Oo. Okay, thank you po. Ay, may nakalagay na, upgrade your account now. Isi-click ba yun? Wag muna. Sabi niya, Kung naka-pro trial ka na, wag muna yung upgrade. Okay, kung mag-a-upgrade kayo, sulitin niyo muna yung 1 month na yan. O, ganito naman. Kasi kung mag-join kayo sa community ng Classpoint community ng Philippines, may mga invitations doon ng webinar series, no? Umattend kayo kahit hindi naman kayo nakikinig na ano lang. Alam mo, ang importante doon yung code. Kasi bawat webinar, nagbibigay nga sila ng free 1 month code. Or kung ikaw pa ay active participant, halimbawa ay nag-join ka sa mga games at manalo ka, malay mo, maswerte ka manalo na makakuha ka ng 6 months na pro account. Diba? Okay, so meron pang natitirang mga webinar series ang Classpoint. Ma'am, sinend ko sa iyo ang link ng community, Classpoint Philippines community, para mag-join yung iba sa atin. Kasi yun ang hinihingi na kapalit ni Ma'am Steph, na mag-join tayo para mapalawak pa natin yung paggamit ng Classpoint. Yun naman yung hiling ng DepEd, na kapag ginagamit natin consistently si Classpoint, baka magbigay na rin sila ng free license na hindi lang good for 1 month. Okay. So, ayun lang yung hinihiling ni Ma'am Steph. So, may mga darating pang mga webinar series. Sana mag-join tayo dahil after 1 month nito, bibigyan na free code ni Ma'am Steph, ma-expire na yan. So, para may reserva tayo. At kapag nakakuha kayo ng bagong code na hindi pa ito nag-expire, hayaan nyo munang magamit nyo muna yung 1 month na ito kasi hindi ito magdadagdag. Mag-overlap lang ito. For example, yung code ka na for another 1 month tapos hindi pa tapos yung overlap lang niya. Hindi siya dumadagdag na magiging 2 months na yung aking account. Hindi po yung ganun. Okay, so sayang naman yung nauna. Ayan. Dahil may mga may mga date, kumbaga valid until for redemption. For example, ito, baka next week ay baka expire na ang code mo. Ayan. So, okay, having said that, nakuha niyo yung code. Ang ating, yung tinatanong ni Ma'am Che kanina, yung ating pa-output. Okay, ito na. Hanapin natin yung output. Yes po. Yes, Classpoint Philippines Community Join Group po to. Oh, yes, ma'am. Okay, so your output, ayan, ang dali, convert
You have the option to convert. Ibig sabihin, meron ka ng present PowerPoint presentation. All you have to do is to convert or integrate, create. Kung wala pa, you're going to create your PowerPoint presentation into interactive pieces using Classpoint. Ang ibig sabihin lang nito ay i-integrate nila or gagamitin nila yung ating mga interactive pieces sa inyong PowerPoint. At alam ko naman na ang output na ito kahit hindi hingin sa atin ay gagawin nyo rin kasi di ba gagamitin nyo na yung Classpoint. So your output at the same time ay usable na for your nearest class monitoring or COT. Okay, and to wrap up, gaya ng sabi ni Anton Chekhov, knowledge is of no value unless you put it into practice. So I hope that i-practice natin yung ating mga natutunan for yesterday and this morning and this afternoon also. Again, this is me, Teacher Onis, signing off. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Thank you, sir. Thank you po. Thank you sa lahat. Ang dami ko na natutunan kay Sir Thank you po. So, thank you rin po sa group ni Sir Rico sa pag-accommodate po sa group namin kasi mamaya po ay doon naman kami sa kabilang group kay Ma'am Trina. So, thank you po sa inyo sa team po ni Sir Rico.